Amen. Palakpakan po muna natin mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! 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 Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Ating pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto po sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Amen. Magandang hapon po sa mga beloved children, sa buong beloved Almeda family, maging po sa ating mga beloved elders na ating pong kapiling, amen, mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vines Nier, amen, at sa ating pong mga minamahal mga bisita, ating pong mga minamahal mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, amen, sa ating pong lahat, isang mapagpalang hapon po, amen, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ngayon po mga minamahal, araw po ng Miyerkules, ating pong Friday midweek, ating midweek service, amen. Purin pong ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Tayo po'y pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sapagkat muli, tayo po mga minamahal, amen, ay patuloy na binibigyan ng pribileyo, kalayaan, na atin po siyang mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan, mga minamahal. Amen? Sinasabi po, mga minamahal, na aklat ng mga awit, kabanata po ay 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mapapuri sa iyong pangalan o kataas-taasan, upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Aklat po ng unang Tesalonica, kabanata 5, talata po 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Amen? Isang mabuting bagay, mga minamahal. Amen? Bakit po, mga minamahal? Sapagkat ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, isa tayo sa pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Sapagkat hindi lahat, mga minamahal, ay tinawag. Hindi lahat pinili ng Diyos, mga minamahal. Amen? Kaya't sinasabi ng ating binasa, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon. Amen? Yung ating mga karamdaman, pinagaling ng mahal na Panginoon. Mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, amen? Mga bingi nakarinig, pilay pinalakad, mga ketong nilinis ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Yung ating mga buhay, binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Dati-rati tayo, mga minamahal. Amen? Ang iba sa atin, isang kahig, isang tuka. Amen? Sabi nga ng iba, mahirap pa sa daga, mga minamahal. Amen? Subalit tayo pinagpala ng ating dakilang Diyos. Amen? Yung iba sa atin, mga minamahal, punong-puno ng bisyo, talamak sa paninigarilyo, sa pag-inom ng alak, sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot, mga minamahal. Ang iba sa atin, magnanakaw, kumikitil ng buhay, mga minamahal. Subalit dahil sa habag ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, tayong lahat, mga minamahal, pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit sinasabi ng ating binasa, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa mahal na Panginoon. Sapagkat wala naman po tayong maibabayad, mga minamahal, sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Maging yung ating buhay, pag-aarian ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ipinahiram lamang sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya't bilang pasasalamat, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen? Tayo po ay dadalo 3 beses sa isang linggo. Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Amen? At tayo po'y mag-aalay ng papuring awitin, mga minamahal. Ito po'y sinasabi ng banal na kasulatan. Aklat ng mga awit, kabanatay 100, talatay 1 hanggang 2. Magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Kaya't mga minamahal, laging may pagpupuri
sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Sa umpisa pa lang ng banal na gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, meron ng pagpupuri agad, mga minamahal. Isang oras sa joyful at isang oras, mga minamahal, sa solemn, mga minamahal. Amen? Sapagkat sinasabi, magsilapit sa kanyang harapan na may awitan. Amen? Sa pagpupuri, mga minamahal, amen, ito po'y magkapangyarihan. Kahit wag pong baliwalain, mga minamahal. Amen? Kahit dapat maaga po tayo, mga minamahal. Amen? Kailangan maumpisahan natin ang gawain ng mahal na Pinoon. Amen? Yung tayo po ang maghihintay sa mahal na Pinoon, hindi ang mahal na Pinoon ang maghihintay sa atin, mga minamahal. Amen? At kung anuman yung ating mga problema, mga suliranin, mga minamahal, amen, gaano man ito kalaki, mga minamahal, amen, mga pagsubok na pinagdaraanan, gaano man kabigat, mga minamahal, amen, lahat ng ito, mga minamahal, amen, baliwala sa harapan ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Kung tayo'y magkakaisa sa pagpupuri sa Kanya, mga minamahal, amen. Bakit po, mga minamahal? Sapagkat yung ating mga problema, mga karamdaman, mga pagsubok na pinagdaraanan, amen, matutulad lamang yan doon sa mga tuyong dahon na nahuhulog sa puno kapag ito ay nagpupuri, mga minamahal. Amen? Kapag tayo magpupuri, mga minamahal, amen, lutas na lahat ng ating mga problema. Amen? Lutas na, mga minamahal. Amen? Magaling na yung ating mga karamdaman. Amen? At napagtagumpayan na natin lahat ng mga pagsubok na ating pinagdaraanan. Dahil yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kahit, mga minamahal, kung tayo magpupuri, mga minamahal, ibigay natin yung the best na pagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen? Meron tayong mga kamay. Amen? Gamitin po natin yan sa pagpalakpak sa mahal na Panginoon. Meron tayong mga bibig. Amen? Umawit tayo ng mga papuring awitin at humiyaw ng malakas ng hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Amen? Meron tayong mga paa, ipadyak natin yan, o tayo tumalon, mga minamahal, amen? Tayo sumayaw ng makalangit na sayaw. Ito po'y nakalulugod sa harapan ng mahal na Panginoon, amen? Sa langit, mga minamahal, ang mga anak ng Diyos hindi tumitigil sa pagpupuri sa mahal na Panginoon, mga minamahal, amen? Isang segundo, kahit isang segundo, mga minamahal, hindi tumitigil, diretso ang pagpupuri ng mga anak ng Diyos sa langit. Dito sa lupa, tinuturuan na tayo kung paano magpuri, mga minamahal. Amen? Upang pagdating sa langit, mga minamahal, marunong na tayong magpuri sa mahal na Panginoon. Amen? Kaya tayo po, mga minamahal, ay inihiling na tumayo o kaya ay lumuhod. Amen? Itaas po natin ang ating mga kamay, ipikit po natin ang mga mata, sama-sama po tayong manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila at mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, marami pong salamat, Panginoon, sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin at kami po ay maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat, Panginoon, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang, sa lahat ng aming kalikuan, Panginoon. Anumang nasambit ng aming mga labi na isip, mga nagawa na hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Patawarin mo po ang bawat isa, Panginoon. Kami iyong hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po bawat yung tunay banal na gawain sa araw na ito, mahal na Panginoon. Mula po sa mga congregational singing, joyful solemn, langisan mo po, Panginoon, ang mga beloved song leader, mga beloved assist. Langisan mo po ang mga magte-testify. Langisan mo po ang beloved testimony leader, Panginoon. Maging ang makukuha ng magpapatotoo, mga mag-a-assist sa magpapatotoo, i-guide mo po ang bawat isa, Panginoon. Langisan mo po ang mga espesyal na papuring awitin ng iaalim ng pinagpalang mga awit sa araw nito, Panginoon. Mapa-joyful man o solemn, Panginoon. Hallelujah. Langisan mo po ang kupunan ng beloved Jesus Finest Generation Choir, Panginoon, na kumilos ka po sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kami lahat ng Santong Espiritu, Panginoon. Langisan mo po, Panginoon, ang mag-exalt ng giving, Panginoon. Napagpalain mo po ang iyong mga matatapat na mga anak. Ibalik mo po ng billion, trillion times ang pagpapala, Panginoon.
Pagpalain mo po ang bawat isa, physical, material at higit sa spiritual na pagpapala, Malapinoon. Langisan po ang aming pinagpalang mga aral sa araw na ito, Malapinoon. Ikaw po magbigay ng mensahe na magsilbing pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa. Langisan mo po, Malapinoon. Lakipan mo po ng kapangyarihan ang iyong banal na salita. Buksan ang aming mga pangunaw kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan. Ingatan mo po ang aming mga minamahal na kapatid sa kanilang paglalakbay sa mga oras na ito, patungo sa iyong banal na gawain, Malapinoon. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, Malapinoon. Ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente, Malapinoon. Through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Waldi Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. You deserve the glory and the honor as we lift my hand to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo lamang, Jesus. Sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso'y magkapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko
sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nagwakas at ako'y iyong tinahuan, iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Manila. I am weak, but thou art strong. Jesus, keep me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Oh, just so close to walk with thee, walk with thee, walk with thee. When Jesus, hear my plea. Oh, daily walking close to thee. Oh, let it be, my dear Lord, let it be. Through this world of toils and care, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden share? None but thee, my dear Lord, none but thee. Oh, just a closer walk with thee. When Jesus, hear my plea. Oh, daily walking close to thee. Oh, let it be, my dear Lord, let it be. I'm falling head over heels in love with Jesus. I'm falling head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. I thought I knew what love was all about, for I had known the love of friends and family. But when I met the one who saved me, I found out that His love was love I never thought could be. I'm falling head over heels in love with Jesus. I'm falling head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. I can't decide myself, just thinking how it is that a king would really love someone like me.
And just to know that He is mine and I am His makes me want to live my life so all can see. I'm falling head over heels in love with Jesus. I'm falling head over heels in love with Him. Oh, He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. I have lived a life of sin in this world I'm living in. I have done forbidden things I shouldn't do. I asked the beggar along the way if he could tell me where to stay. I could find real happiness and a love that's true. Stay across the bridge, there's no more sorrow. Stay across the bridge, there's no more pain. Oh, the sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Follow the footsteps of a king till I hear the voices sing. They'll be singing on the glory of the Lamb. The river Jordan will be near, sound of trumpets you will hear, and you'll behold the most precious name ever known to man. Stay across the bridge, there's no more sorrow. Stay across the bridge, there's no more pain. Oh, the sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. I have lived a life of sin in this world I'm living in. I have done forbidden things I shouldn't do. I asked the beggar along the way if he could tell me where to stay, where I could find real happiness and a love that's true. Stay across the bridge, there's no more sorrow. Stay across the bridge, there's no more pain. Oh, the sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with that is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with that is Jesus is sweeter than the day before. Every day with that is Jesus is sweeter than the day before. Every day with that is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with that is Jesus is sweeter than the day before. I live for that is Jesus, day after day. I live for that is Jesus. Oh, come what may, Thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for that is Jesus, day after day.
Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's where I bless thee. Thy loving kindness is better than life. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's where I bless thee. I lift my hands up unto thy name. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tubo. Isipan ay laging litong-lito, di tiyak kung saan ang tubo. O landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Na si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay kong dati binago niya lunas. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa iyo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? O landas ko ay nasa kadiliman, o di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang.
Kristo, salamat. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya ay pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya pagkat ako ay binago niya. Nanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Nanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Pag pumasok sa puso ko at pamulkaluluwa, ako ngayon ay masaya pagkat ako ay binago niya. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, tiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Ako sana'y maalala bilang mga awit para kay Jesus, at ang buhay ay ihahandog, ang kalooban niya ay susunod. Awit ko ay kaligtasan para sa hindi pa nakaririnig at sa hindi pa nakakita, upang matanaw nila ang liwanag niya. O kay Kristo ang mabuhay, ang iba'y mapapahamak, di ako, di tayo. O kay Kristo ang mabuhay, ilaw niya sa buhay ko ay sundan mo. Naiisip na tumigil na lang ako. O Jesus, sana'y humana ng ibang mga awit ng awit mo. May ibang mga awit, ngunit ako ang sadyang pinili mo, upang ako ay pagpalain at dalhin sa isang mabuting layunin. O kay Kristo ang mabuhay, ang iba'y mapapahamak, di ako, di tayo. O kay Kristo ang mabuhay, ilaw niya sa buhay ko ay sundan mo. Kung minsan ay sumusuko, naiisip na tumigil na lang ako.
Panginoon. O Jesus, sana'y humanap ng ibang mga awit ng awit mo. May ibang mga awit, ngunit ako ang saliyang pinili mo, upang ako ay pagpalain at dalhin sa isang mabuting layunin. O kay Kristo ang mabuhay, ang iba'y mapamahamak, di ako dinayo. O kay Kristo ang mabuhay, ilaw niya sa buhay ko ay sundan mo. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan, at ika'y sa akin saan man ako pumaroon. Kahit saan man ako pumaroon, di ako mangangamba dahil kasama ka. Ako'y laging may tiwala sa'yo, O Diyos, nalalagi ka sa'king tuwina. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan, at ika'y sa akin saan man ako pumaroon. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inakubo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko to, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako iyong marinig ang lahat ng pagsamo ko, Jesus. Sa'yo yun to'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin, awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus. Yun, ito ang tunay. Kami iyong anak na labis mong pinahan. Ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito'y makarating.
purihin. O Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Kami iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. O kay sarap umawit, awiting makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inawit, nagbubunyi pati anghel sa langit, sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligayang sa'yo'y hatiin, na hindi kayang tumbasan. Anumang awiting makasanlibutan, ng buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. O kay sarap umawit, awiting makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inawit, nagbubunyi pati ang sa langit, sa tuwa, sa galak, ligaya. Ibang ligaya sa'yo'y hain, na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasanlibutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligayang sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasanlibutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong napakagulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ba kabiguan man lahat ng aking pangarap. Mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Sapagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man hahalang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan.
sa pangarap lang. Sabihin man nilang ako'y isang panatigo at pagtawanan ng dahil kay Yesu Kristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba, sapagkat aking alam darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad, walang sino mang hahadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Sabihin man nilang ako'y isang panatigo at pagtawanan ng dahil kay Jesu Kristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba, sapagkat aking alam darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad, walang sino man hahadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, kasiyahan doon sa kalangitan at sa pangarap lang. Kay gandang tignan ng halaman, kay gandang tignan ng ulap, kay gandang tignan ng ibon nagliliparan. Pakinggan mo ang agos ng tubig sa batis na nagbibigay ng himig sa hangin. Sila'y bahagi ng sanlibutan na nakikita sa araw-araw, tulad mo at tulad ko, na sa nila'y may naglalang na dapat nating pasalamatan. Kay gandang tignan ng halaman, kay gandang tignan ng ulap, kay gandang tignan ng ibon nagliliparan. Pakinggan mo ang agos ng tubig sa batis na nagbibigay ng himig sa hangin. Sila'y bahagi ng sanlibutan na nakikita sa araw-araw, tulad mo at tulad ko, sa kanila'y may naglalang na dapat nating pasalamatan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Hesus. Isang bagay ang di magagawa na mag-isa lamang. Kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Hesus. Isang bagay ang di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema.
isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. O si Jesus ay babalik na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat lagi nandungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat lagi nandungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, hiindak-indak, sasayaw-sayaw katulad ng bata. Sasayaw-sayaw, hiindak-indak, sasayaw-sayaw katulad ng bata. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, hiindak-indak, sasayaw-sayaw katulad ng bata. Sasayaw-sayaw, hiindak-indak, sasayaw-sayaw katulad ng bata. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya, lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay na masaya, lahat pumapalakpak sa kalangitan. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Tunay na masaya, lahat lumulukso sa kalangitan. Lahat lumulukso sa kalangitan. Lahat lumulukso sa kalangitan. Tunay na masaya. Sa kalangitan, wala nang problema. Sa kalangitan, wala nang problema. Sa kalangitan, tunay na masaya. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Tunay na masaya. What a mighty God we serve. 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 Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. The Lord. Oh, let us dance and praise the Lord.
Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us shout, hallelujah. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit singing, that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit dancing. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. Feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. Healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. How I love the name. How I love the name. How I love the name of my Lord. How I love the name. Oh, how I love the name. How I love the name of my Lord. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. There's power in the name. There's power in the name. Oh, power in the name of my Lord. Hallelujah. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. There's healing in the name. Healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. How I love the name. How I love the name. How I love the name of my Lord. How I love the name. Oh, how I love the name. How I love the name of my Lord. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We have a sure victory. Amen. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Demons will have to flee far away. In the mighty name of the Jesus. Tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus. We have a sure victory. Oh, in the name of Jesus. In the name of Jesus. We have a sure victory. Amen. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Demons will have to flee far away. In the mighty name of the Jesus. Tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus. We have a sure victory. Oh, in the name of Jesus. In the name of Jesus. We have a sure victory. Amen.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a sure victory. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, I won't turn back. Whole world, but give me Jesus. Oh, take the whole world, but give me Jesus. Take the whole world, but give me Jesus. No turning back, I won't turn back. Glory, follow. Don't go with me, till I will follow. Don't go with me, till I will follow. No turning back, I won't turn back. Oh, glory, glory, oh, hallelujah. Oh, glory, glory, oh, hallelujah. Glory, glory, oh hallelujah. The turning back, I won't turn back. Oh hallelujah, oh glory, glory, oh hallelujah. Oh glory, glory, oh hallelujah. The turning back, I won't turn back. Oh glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, mine, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm carry. Mine, Jesus is mine. Mine all the time, yes, it's mine. Oh, mine, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm carry. Mine, Jesus is mine. Mine all the time, yes, it's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Mine, oh Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm carry. Mine, Jesus is mine. Mine all the time, yes, it's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say this the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad, Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say this the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad, Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Oh, rejoice, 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 you children of the Lord. Oh, rejoice, rejoice, oh, rejoice, you children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, everybody. Say amen, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord,
praise the Lord. You children of the Lord, shall praise the Lord. Praise the Lord, shall praise the Lord. You children of the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Amen. Hallelujah. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, praise thou Lord, praise His holy name. Oh, praise thou good Lord, praise His holy name. Oh, praise thou Lord, praise His holy name. Oh, praise thou Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus bumping up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus bumping up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His whole. Hallelujah. Name. Oh, bless the Lord with all my soul. Oh, bless the Lord with all my soul, and all that is within
hallelujah. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Dito po nagtatapos mga minamahal ang ating pong mga joyful songs. Palakpakan po muna natin mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen, praise the Lord! At ating pong ibinibigay mga minamahal ang buong pagkakataon. Ating pong beloved elder, beloved brother June Amaro. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Panguna po sa joyful awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa malumanay na awitin, tayo po ay magtaas na ating mga kamay. Opo, dakilat mapagpala namin sa langit, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa pag-ingat mo po, bawat isa sa amin na kami pinarating na maluwalhati sa iyong banal na gawain. Mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa kalayaan na ikaw ay sama-sama pa naming purihin, pasalamatan sa mga kamangha-manghang ginawa mo sa aming buhay. Mahal na Panginoon Jesus, ingatan mo po ang iyong mga anak na papunta pa lang sa banal na gawain. I-provide mo po ang kanilang masakyan para tingin mo silang maluwalhati sa bawat gawain mo, mahal na Panginoon Jesus, maging dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, maging sa iba't ibang dakong outreaches dito sa Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa iba yung dagat na magsasagawa po ng midweek service. Mahal na Panginoon Jesus, kami po'y humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo, mahal na Panginoon Jesus. Hugasan mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, na iyong banal dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. At sa bungat panalangin ng aming mahal na pastor, Will Estrada Almeida, amin po sama-samang sinasaway, tinataboy, pinapalayas ang lahat ng mga uri ng mga hadlang, pagkawalang gana sa pagpupuri sa pangalan ni Jesus. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh Lord my God, when I in awesome wonder considered all the works thy hands had made, I see the stars, I hear the roaring thunder, thy power throughout the universe display. Oh, then sings my soul, my Savior God, today. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, today. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, what joy shall
fill my heart. Then I shall bow in humble adoration, and there proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, today. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, today. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, today. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, today. How great thou art, how great thou art. As we gather, may your Spirit works within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. As we gather, may your Spirit works within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of our Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of our Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning.
ako'y hinango, nilinis at binago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Habang ako'y nabubuhay, ito ay taglay. Labi ko'y sambit ang papuri, ang puso ko'y umaawi. Diyos noon, ngayon, kailan pa man, dakila yung kabutihan. Ang buhay ko kalakasan, sa'yo lamang naman. Bilang isang pag-aalay sa iyong harapan, di man sapat upang maiganti ang lahat ng maaari. Diyos buong pagpapakumbaba ating sambit. Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan mo'y itataas. Mula sa putik ako'y hinango, nilinis at binago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Habang ako'y nabubuhay, ito ay taglay. Labi ko'y sambit ang papuri, puso ko'y umaawi. Diyos noon, ngayon, kailan pa man, dakila ka yung kabutihan. Ang buhay ko't kalakasan, sa'yo lamang nilalaan. Bilang isang pag-aalala sa iyong harapan, upang maiganti lahat kong inaari. Diyos buong kailan pa ba aking sinasambit. Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan mo'y dakila ka. Mula sa putik ako'y hinango, nilis at binago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Habang ako'y nabubuhay, ito ay taglay. Labi ko'y sambit ang papuri, puso ko'y umaawi. Diyos ngayon at kailan pa ba, dakila ang iyong kabutihan. Ang buhay ko't kalakasan, sa iyo lamang nilalaan. Bilang isang pag-aalay sa iyong harapan, di man sapat upang
lahat kong ari, Diyos buong pagpakumbaba, aking sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas, sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Napapagod ka na nga ba sa iyong paglilingkod? May mga sandali, isip mo'y gulong-gulo. Kaibigan, nais kong iyong malaman na may Diyos na pwede mong malapitan. Ano mang kalagayan ang iyong sinusuot, huwag kang matakot, lumapit kay Jesus. Lahat halos ng paraan ay ginawa mo upang kalungkot ay maibsan. Hanggang ngayon, hindi ka maligaya, kahit pa lahat ng nais mo'y nakamtan. Ang hinahanap mo, tunay na kapayapaan, kay Jesus makakamtan. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus, ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus, ikaw ay maligtas. Napapagod ka na nga ba sa iyong paglilingkod? May mga sandali, isip mo'y gulong-gulo. Kaibigan, nais kong iyong malaman na may Diyos na pwede mong malapitan. Ano mang kalagayan ang iyong sinusuot, huwag kang matakot, lumapit kay Jesus. Lahat halos ng paraan ay ginawa mo upang tayo maibsan. Hanggang ngayon, hindi ka maligaya, kahit pa lahat ng nais mo'y nakamtan. Ang hinahanap mo, tunay na kapayapaan, kay Jesus makakamtan. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya
ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayagin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus, ikaw ay maligtas. Nalulumuyaring puso, alam kong nababatid mo ang kabiguan ay mata mo. Kalakasan ay kailangan, ito'y nanggagaling sa'yo. Ang kalungkutan ay pawin mo. O Diyos, tanging sandigan, pagbago na pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kandiling, ako'y palakasin. Nalulumuyaring puso, alam kong nababatid mo ang kabiguan ay natamo. Kalakasan ay kailangan, ito'y nanggagaling sa'yo. Ang kalungkutan ay pawin mo. O Diyos, tanging sandigan, pagbago na pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kanilig, ako'y palakasin. O Diyos, tanging sandigan, pagbago na pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kanilig, ako'y palakasin. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang hangis. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, di sapat ang luha papatak sa akin. Habang mo na lang, kaya nabubuhay biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman
Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan, mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman, hindi na magbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan, mga pagsubok sa buhay ko. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa nalampasigan ko lang ang buhangin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luha papatak sa akin. Habag mo na lang, kaya nabubuhay biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman, hindi na magbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan, pagsubok sa buhay ko. Kaya naman, hindi na magbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan, mga pagsubok sa buhay ko. Ng aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay, ang bawat sandali nagkaroon ng saysay. Dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, ako'y magpupuri sa'yo. Ano bang kalagayan ng puso, nagagalat man o nasisipayo? Ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una.
sa mundong ito. Maraming mang hadlang ang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa iyo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa iyo, mabangong handog at kaya-aya sa paligid mo. Hallelujah. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nagsisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang ulan. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nagsisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aking Diyos, ikaw ang siyang ulan. Pupurihin kita. Sa Panginoong Jesus, ako'y nagtitiwala sa biyaya niya habang buhay ko ay may galinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya dumaramay, ang Panginoon'y tapat kailan pa man. Kung ika'y nanlalangin, wala kang malapitan, para ba ang daigdig sa'yo'y pinapasag? Lalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon'y tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat
di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat kailanpaman. Sa Panginoong Jesus, ako'y nagtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumbay, naroon siya't dumaramay. Ang Panginoon'y tapat kailanpaman. Kung ika'y nanlalamig, wala kang malapitan. Para ba ang daigdig sa'yo'y pinapasa? Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon'y tapat kailanpaman. Biyaya niya tapat, sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat kailanpaman. Biyaya niya tapat, sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat kailanpaman. Biyaya niya tapat, sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat kailanpaman. Aking balikan dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, gulo sa isipan. Ako'y naluluha at ako'y nahihirapan. Manhin ang puso ko, bulag ang mga mata ko, sa Espiritu kalagayan. Litong-lito ako, dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko sa'yo, Panginoon. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko. Ng aking tanggapin ang banal na salita mo, kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo. Ako'y isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan.
sa buhay ko, ng aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pag-alan mo. Ako'y isang mahina, Panginoon, ako'y tulugan mo. Kung aking balikan dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, kulong sa isipan, ako'y naluluha at ako'y nahihirapan. Manhid ang puso ko, bulag ang mga mata ko, sa espiritong kalagayan, litong-lito ako, dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko sa'yo, Panginoon. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, ng aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pag-alan mo. Ako'y isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, ng aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pag-alan mo. Ako'y isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, ng aking tanggapin. Hallelujah. Ang banal na salita mo. Kaya ngayon narito ako, sumasamba sa pag-alan mo.
Panginoon, ako'y tulungan mo. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, nang aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, hallelujah, sumasamba sa pangalan mo. Ako'y isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Hallelujah, hallelujah. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, hallelujah, bigla na lang dumating sa buhay ko, nang aking tanggapin, hallelujah, ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, hallelujah, sumasamba sa pangalan mo. Ako'y isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, hallelujah, bigla na lang dumating sa buhay ko, nang aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa palay ko. Ako'y isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Praise the Lord, hallelujah, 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 glory to God. O pasalamatan ang Diyos, pagkat siya'y mabuti, mabuti, tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupas, pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa, pag-ibig ng Diyos ay dakila. O pasalamatan ang Diyos, pagkat siya'y mabuti, mabuti, tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman.
Diyos, hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay nagpilay. Sadya kay lapit mo sa akin, O Jesus, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo Diyos, ito ay tunay. tunay na tunay, Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never felt me yet. Oh, I'll never forget. When you cried, you answered me, and by your stripe, you held on my disease. But I must confess, my whole life you have blessed. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I've always remember how you set me free. Down through the years, you never felt me yet. Oh, I'll never forget. You are my heaven, all is forgiven, I'm in love with you. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with presents until you came. Now I live only simply to worship your name. Well, I've waited so long that I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in a worry that was me around. Rise of the speeding, give me a beginning from a solid ground. Now life's a purpose, life's not a circle since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your world.
I've waited so long now, I was longing and loving you. Loving the Lord. It took me some years, some pain and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long now, I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Create in me a clean heart, oh God, and with your right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and with your right spirit within me. Oh, cast me down away from thy presence, oh Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and bring your right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritu ng papaghariin, ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, Tayo'y magsaya at purihin siya, Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay na darama sa buong katawan? Darama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay na darama ko sa buong katawan? I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee down in my heart. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Kulay masaya, lahat ng pupuri sa kalangitan, lahat ng pupuri sa kalangitan, lahat ng pupuri sa kalangitan. Kulay masaya, sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay masaya. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. Oh Jesus, keeping me alive.
Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Song over me that is bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me that is bubbling up inside. Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, for Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. Oh, bless the Lord of my soul. Oh, bless the Lord of my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord of my soul. Bless the Lord of my soul. And all that is within me, bless His holy name. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin natin dakilang Diyos sa araw na ito, na tunay po na napakabuti ng Diyos. Siya po mga minamahal, inakasama natin sa ating kalagitnaan, ang Kanya pong binuos sa ating kalagitnaan, ang Kanya pong banal na presensya. Salamat mga sa ating pinakilang Diyos, sa mga nagpaawit, mga minamahal, ang mapuri sa ating mahal na Panginoon, ang beloved Elder, Brother Alvin, sa joyful na awitin, at ating solemn na song, ating beloved John Amaro. Purihin natin ng Diyos, at tayo po'y tarakod na po sa susunod na bahagi, na kung saan tayo po'y makakapakinig muli ng mga patutuo, na kung saan ipapahayag po ng ating mga minamahal na kapatid, kung paano po sila pinagpalad, binago ng ating dakilang Diyos. Isang malakas na palakpak muli sa ating mahal na Panginoon. Purihin ng Diyos, at bago po muli ang lahat, ako po ay nagpapabot po ng aking dakilang pagsamba, pagpupuri, pagdadakila, pagwalhati, ang karangalan, ang kadakilaan ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo lamang, ang Diyos ng ating pinaglilingkuran na may-ari ng langit at lupa. At ganoon din po mga minamahal, ako po nagpapabot po ng aking pagbati na magandang hapon po sa ating beloved parents in the Lord. At ako pong inaalala ang kanilang mga mabubuting aral at turo na iniwan po sa atin ng ating at mga beloved parents in the Lord, ating beloved evangelist, Pastor Wilde Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din pagbati sa hapong ito sa ating beloved Almeida children, Almeida family, sa kanilang mga manugang at apo. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po, ako po yan nagpapabuti ng aking pagbati po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuinir, sa kanyang pong beloved daughter, Ate Vines Nir, at ganoon din po sa lahat ng mga manggagawa sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa ating pong lahat, sa ating mga kapatiran, baguhan, datian, sa mga awit, at ganoon din po mga minamahal, sa lahat po mga minamahal ng taga-subaybay po ng ating pong banal na gawain. Sa araw na ito, ayan po, araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service. Purihin po ang dakilang Diyos sa lahat po ng mga sumusubaybay po sa ating pong live webcast sa YouTube channel, sa ating Facebook, saan man po nakakarating ang banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon sa araw na ito. Luzon, Visayas at Mindanao, at ganoon din po sa ibayong dagat, na kung saan mga minamahal ang mga nakakapanood ng ating pong banal na gawain sa hapong ito. Purihin po ang dakilang Diyos,
tayo po yung manatili, mga minamahal na kaantabay, mga minamahal, at tayo po yung makakapinig ngayon po ng mga pinagpalang patutuo ng ating po mga pinagpalang mga kapatid sa ating dakilang Diyos. Tunay po mga minamahal, isang magandang hapon po sa ating lahat. At tayo po mga minamahal ay magbabasa lamang po mga minamahal ng konting patutuo mga minamahal at tunay po mga minamahal. Nang sabi po ng banal na kasulatan dito sa aklat po ng Timoteo mga minamahal, ang kapitulo ay 1, ang talata po ay 8, na wag daw po natin pong ikahiya ang magpasalamat at magpatutuo sa ating dakilang Diyos, sapagkat mga minamahal, bawat mananampalataya mga minamahal na naglingkod sa ating Diyos at tinawag sa kanyang banal na gawain ay mayroon pong patutuo araw-araw mga minamahal, na kung saan mga minamahal ang Diyos na ating buhay, siya po ay tunay pong nagpapala, nag-iingat, nagbabago, at tayo po ay magpasalamat. Sabi ng banal na kasulatan, sa araw-araw nating pong buhay sa ating dakilang Diyos, higit sa lahat mga minamahal, ating pong ipahayag sa ating mga bibig, sa ating mga labi, ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng aklat ng Roma, Kapitulo 10, ang talata 9, sapagkat kung ating ipapahayag mo ang sa bibig mo na si Jesus na Panginoon, sasampalataya ka sa iyong puso na binuhay siyang maguli sa mga matay, ay maliligtas ka. Tunay po mga minamahal, sa pamamagitan po nating pagpapasalamat, ay sabi ng Balkasan, tayo po mga minamahal may matatamong kaligtasan mga minamahal. Sa bawat bahagi po natin ating mga pasalamat, ibabahagi po natin po ang ating mga patutuo mga minamahal ko. Ito po mga minamahal, nakakapag-aakay ng kaluluwa mga minamahal sa bawat makakarinig ng ating pong pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, na kung saan ang mga Kristiyano mga minamahal ay nakatanggap ng biyaya at pagpapala, kagalingan ng mga taglay na karamdaman, pagbabago sa kanilang buhay mga minamahal. Ito mga minamahal ko ay hindi po natin pong pwede ikahiya. Mga minamahal, wag po natin pong nasa isip na lang natin mga minamahal o nasa puso natin mga minamahal, kinakailangan po natin itong ipahayag. Hindi daw pwede natin itong mga minamahal na hindi po ipatutuo mga minamahal, ipahayag sa mga tao, sapagkat mga minamahal, napakabuti ng Diyos, na kung saan mga minamahal hindi natin ito pinasalamatan ng ating dakilang Diyos. Ang sabi po dito sa aklat ng Jeremias, Kapitulo 20, ang talata 9, ganito pong sinasabi mga minamahal, at kung aking sasabihin, hindi ko babanggitin siya o magsasalita ng ano paman sa kanyang pangalan, ay mayroon nga sa aking puso na wari na nag-aalab na apoy, na nakukulong sa aking mga buto, at ako'y pagod ng pagpipigil at hindi makapagpigil. Para daw itong alab mga minamahal sa ating puso mga minamahal, na apoy na nakakulong sa ating pong dibdib mga minamahal, yung pong mga patutuo natin, yung mga pagpapala ng Diyos, yung kasaganaan na natin natatamo sa paglilingkod natin sa ating pinakamamahal na Panginoon, hindi daw pwede mga minamahal, hindi natin ito banggitin. Lahat po mga minamahal ay babanggitin natin bilang pagpupugay, bilang pagpapasalamat. Tayo po'y humiyaw ng malakas sa ating pong mahal na Panginoon, na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay tunay na Diyos na buhay, at tayo kanyang mga anak na tunay po mga minamahal na nakatanggap ng biyaya at pagpapala nang gagaling po sa ating mabait na Diyos. Amen. Purihin natin dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord! Praise the Lord. Purihin natin dakilang Diyos. At akin na pong babanggitin, mga minamahal, yung pong mga nakaline up natin pong mga magpapasalamat sa araw na ito, mga minamahal, yung mga kapatid natin pinagpala na magtitestify. At sila po mga minamahal ko, habang sila po may natawag mga minamahal, kaya po maghanda po ang bawat sa ating mga minamahal. Tayo po dapat nandiyan na po tayo mga minamahal, malapit na po sa harapan mga minamahal, kung tayo po natawag na po, por ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po mabubuksan po mga minamahal ang ating pagpapasalamat, mga patuto mga minamahal, ating beloved brother Sander de los Santos, at ang pangalawa po mga minamahal, ating beloved Sister Norma Bilnuan. Pangatlo po, ating beloved brother Romil Morante. At ang pang-apat po mga minamahal, ating beloved Sister Mian Bakuyag. Yan po mga minamahal, yung mga pinagpala nating mga kapatid, mga minamahal, magbabahagi ng kanila pong mga patutuo at pasasalamat sa ating dakilang Diyos. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. At kung handa na po mga minamahal ko, ang ating beloved brother Sander de los Santos, siya po yung magbubukas mga minamahal ng ating pong
pangunang mga patotoo po rin natin lang Diyos. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpuri, walwalhati, pagdakila, pagsamba, ang isa ating pinakamamahal na pinagsilang. Hallelujah, praise the Lord. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida. Ganyan po sa ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida na ating inalala ang kanilang turot aral po mga minamahal. Pagbati, paggalang po sa lahat po ng Almeida family. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran na nanonood sa live webcast sa ating pong beloved elder. Ganyan po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Baboy Nir. Ganyan po sa ating beloved Sister Vines. Mapagpalang hapon po sa inyo po mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Napakabuti ng mahal na Panginoon sa lahat ng oras. Sa lahat ng oras, napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Sapagkat ako'y binigyan ng pagkakataon muli, tayo binigyan ng pagkakataon muli mga minamahal upang makadalo sa pananagawain mga minamahal sa kahabagan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang mga minamahal, ako'y nakakilala sa mahal na Panginoon sa pamamagitan lang ng TV program nun mga minamahal. Nung ako'y mag-college, ako'y napahilig naman manood ng TV mga minamahal. Yun, hanggang sa mga minamahal, yung banal na gawain yan po ay dinandaanan ko lang sa paglipat ng channel. Hanggang sa minsan mga minamahal, nagtry akong manood ng TV, ng program natin mga minamahal. Yun mga minamahal, talagang simula nun mga minamahal, talagang doon nagsimula mga minamahal ang aking pagkahilig sa panood ng banal na gawain. Hanggang sa mga minamahal yan, palagi ko nang inaabangan. Hanggang sa mga minamahal, talagang yun mga minamahal, talagang ako'y pinagkalooban ng mahal na Panginoon mga minamahal sa awat habag lamang niya mga minamahal hinanap ko po ang banal na gawain mga minamahal. Nakita ko dyan dati sa may Lukban mga minamahal, talagang una kong dalo mga minamahal, ako'y tuwang-tuwa, tinanggap ko ang bautismo mga minamahal. Ang sa mga minamahal bilang kabataan nun mga minamahal, talagang hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain. Siguro buwan lang siguro akong nakadalo mga minamahal. Ang isa ako'y nag-college mga minamahal, nandyan na. Ang isa ako'y natuto ng magbisyo, uminom ng alak, gumamit ng marijuana mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang sa aking pagbibisyo hindi na rin ako nakapag-graduate sapagkat ako'y napabarkada mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, sa aking hanggang third year lang po ako mga minamahal. Hanggang sa ako'y napaisip na magtrabaho na mga minamahal. Ako'y napadako sa lugar ng Cavite. Doon mga minamahal, hindi lang trabaho aking nahanap mga minamahal, ngunit ang bisyo na aking dala-dala pag-inom ng alak, paggamit ng marijuana mga minamahal. Doon mga minamahal, talagang yan ay nadagdagan mga minamahal. Doon po ako natuto gumamit ng tinatawag na shabu mga minamahal. Halos sa aking pagtatrabaho mga minamahal, ganun na lang mga minamahal. Halos pagkatapos ng trabaho mga minamahal, nandyan na aming pag-inom. Ang isa kami malasing mga minamahal, nandyan na kami maghanap ng pagkukuha ng drugs mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, grabe mga minamahal, sa aking pagbisyo na yan mga minamahal, dumating sa aking buhay mga minamahal lang. Yan ako'y nadidepress na mga minamahal sapagkat talagang grabe mga minamahal, hindi ko mapaliwanag ang kalungkutan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y nag-desire na umuwi na sa lugar natin mga minamahal, year 2012 mga minamahal. Akala ko ang bisyo na yan ay aking maiiwanan doon mga minamahal, ngunit yan ay nagpatuloy mga minamahal. Hanggang sa yan nagpatuloy mga minamahal ang aking pagbibisyo. Hanggang sa nagpresidente si Duterte mga minamahal. Yung mga aking kasamaan sa pagdadrugs mga minamahal, yan ay natukhang yung mga pinagkukunan naming drugs mga minamahal. Yan ay pinaghuli mga minamahal, ngunit napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. 2 beses mga minamahal, naalala ko ang banal na gawain nung time na ako'y sabog mga minamahal. Hindi ako sa drugs, hindi ako makatulog mga minamahal. Naalala ko ang banal na gawain mga minamahal. Talagang yan ay pinanood ko mga minamahal, ang banal na gawain sa YouTube mga minamahal. Bagamat nung time na yun ako'y talagang lango ako sa drugs, talagang hindi ko napigilan mga minamahal ang pagluwas sa aking mga mata mga minamahal, na naalala ko ang banal na gawain mga minamahal. Yan po lamang mga minamahal ay bunga ng unang panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida, na siyang nagpagal mga minamahal na nalangin para sa akin, para sa atin mga minamahal, na gaya kong napahiwalay sa banal na gawain mga minamahal. Nung time na yun mga minamahal, talagang sabi ko mga minamahal, na hanapin ko ang banal na gawain muli mga minamahal. Talagang hinanap ko muling banal na gawain mga minamahal. Hindi ko nakita doon sa may Lukban, ngunit dumiretso ako dito mga minamahal. Talagang nakita ko ang banal na gawain mga minamahal, ang dyan logo sa harap mga minamahal. Talagang ako'y galak na umuwi mga minamahal. Sabi ko, dadalo na ako. Hanggang sa mga minamahal, itong September 2016 lamang mga minamahal, talagang
niloob ng mahal na Panginoon sa awat habag lamang mahal ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Ako'y dumalo na mga minamahal, talagang grabe. Pagdating ko lang dyan sa may gate mga minamahal, ramdam na ramdam ko ang kanyang banal na presensya. Bagamat nung time na yun, dala-dala ko ang bisyo mga minamahal. Ngunit talagang ang ginawa ko na lang mga minamahal, nagpatuloy ng dumalo, na hindi ko na namamalayan mga minamahal, aking pag-inom mga minamahal, aking pagdadrugs na yan mga minamahal, talagang inalis na ng pinakamamahal na Panginoon narito sa inyong harapan mga minamahal. Ako'y binago na ng pinakamamahal na Panginoon, kaya hanggang dito na lang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Purihin po ang pinakamamahal ng Panginoon. Tunay po mga minamahal na pakabuti ng Diyos. God bless you, beloved brother Sander de los Santos, sa iyong pinagpalang patuto. Tunay po mga minamahal ang pagbabago sa kanyang buhay mga minamahal. Siya po ay napalaya sa mga bisyo. Siya po mga minamahal ay katulad ko rin mga minamahal nung araw mga minamahal na problema po ng lipunan. Napakahirap pong bitawan mga minamahal yung bisyo na yan mga minamahal. Diyan din pa ko galing mga minamahal. Subalit, napakabuti ng Diyos mga minamahal dahil may gawain natin dakilang Diyos na kung saan mga minamahal tayo po ay tinawag mga minamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magmula po sa kadiliman, tayo po dinala ng ating dakilang Diyos sa kaliwanagan. Ngayon po mga minamahal, ang sabi ng banal na kasulatan mga minamahal, tayo po'y nasa biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ating gagawin lamang mga minamahal, ating pong ipagtrabaho, ating kaligtasan. Tayo po'y magpumilit mga minamahal, sapagkat mga minamahal, sa ayaw sa gusto mo mga minamahal, yung kaligtasan na ating natanggap mga minamahal, ito po, ang mga minamahal ko ay biyaya na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Niligtas na tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Anong gagawin po natin? Ipagtrabaho lang po natin ang ating kaligtasan. Dumalo po tayo ng 3 beses, mga minamahal. Lahat ng mga bagay na inuutos ng Diyos ay sundin lang natin, mga minamahal. Yan lang po, mga minamahal, ang ating tungkulin dito sa lupa, mga minamahal. Ang maglingkod sa ating dakilang Diyos. Sapagkat itong kaligtasan, mga minamahal, na ating natanggap, mga minamahal, ito po, mga minamahal, ay napakahalaga mga minamahal na parang ginto mga minamahal na kinakailangan mga minamahal, wag natin bibitawan mga minamahal, sapagkat pagdating ng araw mga minamahal, tayo pong lahat ay magmamana ng ipinangako ng ating dakilang Diyos. Purihin natin dakilang Diyos. Lahat magsabing praise the Lord. Praise the Lord. Purihin natin dakilang Diyos. At tunay po mga minamahal na napakabuti natin pinakamamahal ng Panginoon. Bagamat sa ganitong panahon napakainit ng ating panahon mga minamahal. Subalit ang mga Kristiyano naglilingkod sa Kanya mga minamahal ay patuloy na on fire pa rin mga minamahal sa paglilingkod sa Diyos. At kung handa na po mga minamahal ang ating beloved Sister Norma Bilnuan, siya na po mga minamahal susunod na magbabahagi. At sundan po siya ng ating beloved brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po nagpapabot ng mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pensus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Pensus. Una kong pasalamatan dahil po nung nakaraang Lunes po, alam niyo po, ang aking kapatid po, siya po'y talagang naatake po. Alam niyo po, dahil tumaas po ang kanyang BP po. Alam niyo po, sa pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, na bagamat nasa taas po ng mangga po siya. Alam niyo po, naramdaman niya na po na talagang umaatake na po ang kanyang high blood. Hindi na niya po mahila yung pagsusungkit niya po ng mangga po. Naramdaman niya po na talagang namamanhid na po ang kanyang kaliwang katawan, na talagang tiyan po na tumutulo na rin daw po ang kanyang laway po, na talaga tiyan na tinawag pa niya po ang kanyang asawa, yung aking hipag, na sabi niya po, tinawag niya sa pangalan niya, sabi niya,
sabi ng kanyang asawa, baka mahulog ka. Sabi niya, alam niyo po, nung naramdaman niya po, wala na po siyang talagang pakiramdam yung kabilang, yung katawan niya. Ang ginawa niya lang po, talagang dahan-dahan po na nagpababa po siya, talagang nakababa pa po siya. Alam niyo po, nung pagkababa niya po, nakalakad pa po, pero hindi na po maigalaw yung kamay niya at saka pa ang kaliwa niya po. Nakarating po sa kanyang asawa. Nung pagdating niya po sa kanyang asawa, bigla na lang daw po natumba po, pero nasalo po ng kanyang asawa. Alam niyo po, dahil ito po ang aking hibag, sabi ko po sa kanya, dumalo kayo, sabi ko po, hindi puro pagtitinda, hanap buhay, sabi ko po sa kanya. Sabi niya po sa akin, darating tayo dyan, sabi niya, dahil talagang pinapatutuo ko po kung gaano kabuti, kabait po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi niya po, darating po tayo dyan. Ayaw ko pong dumalo, ayaw ko pong maglingkod kung may hadlang pa. Sabi niya po, alam niyo po talagang dyan na yun po ang kaparaanan po siguro ng mahal na Panginoon Hesus. Kaya sinabi ko po sa kanila, yung sinabi mo sa akin, sabi ko po, yun na siguro ang tatawagin kayo ng mahal na Panginoon Hesus upang maglingkod kayo. Sabi ko po sa aking bilabag hipag. Alam niyo po, sabi niya po, ngayon po, ang aking kapatid, napagamat itong aking kapatid po, talagang nakikita na po nila ang himala po, dahil kung naalala niyo po, yung aking kapatid na isa, yung sumunod po sa akin na lalaki, siya po'y pinaghimalaan na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, na yung kung narinig niyo na po ang aking beloved kapatid na ito, na siya po'y natitano, ayun po, mamamatay na po siya. Talagang andyan na, tinusok na lahat yung mga gamot, yung mga gamot niya po, talagang siya po'y nagtitirik na po ang kanyang mata, talagang naghihingalo na po siya, nanigas na po ang kanyang mga katawan, parang manok po yan na kinakatay, siniksikan na po ng kutsara po, pero nung pag nanalangin po, sa bungat panalangin po na ating beloved pastor, kabalika po na ating beloved mga manggagawa, ang aking kapatid na ito, na bagat mamamatay na po siya, nung pagkalihans po ng aking beloved ate, siya po'y instant binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Yan po ang sabi ko sa kanila, na nakita nyo na ang himala. Binuhay po ang aking kapatid. Sabi ko po, kaya ito na po siguro kaparaanan, kaya nagkaroon ka ng ganyan na sakit. Sabi ko po, sabi niya po, hallelujah, praise the Lord. Sabi niya po, yung aking kapatid, gamat, andyan po sa tinakbo po ng kanyang mga loved ones po, ang kanyang asawa, tinakbo dyan po sa Elguera po. Ngayon po, nasa ICU po siya, pero ngayon po sa kahabagan po, dahil talagang andyan na, talagang sa ngayon po, nasa ward na po, wala na po doon sa ICU, talagang nagagalaw na niya rin po yung kanyang paa. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Sabi ko po, sabi niya po, dadalo po ako, sabi niya, pag magaling na po ako, sabi ko, mangako ka, sabi ko po, dahil po, yun po ang kaparaanan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sakit mong yan, sabi ko po. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon, na dyan po ang pag-iingat po sa aking beloved kapatid na yan. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, dahil po hindi po natin pagsasawahan po ang mag-share po ng salita ng mahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord, dahil marami pa po. Alam niyo po,
yung mga anak niya po, talagang andun po sila. Gusto po nila na talagang makatanggap din po dahil hindi pa rin po sila nakakilala sa mahal na Panginoong Hesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking sakit din po na talagang ako po yung nagkaroon po na talagang ang symptoms po talagang ako po talagang nag-bleeding po. Yun po ang sanhi po na nagkaroon din po ako ng sakit na yun po sabi po nila ay tumor pero nauwi po sa cancer sa matris. Kaya andyan po sa kahabagan din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngayon po, pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil andyan lagi siya. Sabi ko po sa mahal na Panginoong Hesus, napakabait, napakabuti mo. Pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung panalangin ko ang lagi na aking mga labuas, ang aking mga kapatid. Sana kahabagan niya po sila na kunin iligtas. Yun po ang pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Totoo po na napakabait, napakabuti po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Patuloy lang po tayo na maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi po natin pagsasawaan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po napakabait, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa lahat lang na mabiyaya, pagpapala, sa pag-ingat, sa kalakasan, sa pag-provide lahat sa araw-araw naming natatamasa. Maraming salamat na bagamat kuminsan dumarating ang mga pagsubok. Pero dyan patuloy lang po tayo na maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat yan talagang lulutasin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya maraming salamat sa lahat na mabiyaya, pagpapalang physical, material, financial, git po ang pagpapalang spirito. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pa sa salamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang. Amen. Purihin po ang takilang Diyos. God bless you, beloved Sister Norma. Then once, sa mga pinagpalang patutunayan at tunay po mga minamahal, ating mga kapatid, tunay po ang pagpapala, tunay po mga minamahal ang kasaganaan at kagalingan ng taglang karamdaman na kanya pong natamo sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, ang paglilingkod sa Diyos, mga minamahal, ito po mga minamahal, the highest calling of God. Ito po mga minamahal, yung the great calling ng ating pinakamamahal na Panginoon sa bawat mananampalataya ang maglingkod sa Diyos. Ang kaligtasan mga minamahal, kinakailangan po natin pong iyakapin mga minamahal. Huwag po natin pong pababayang makawala mga minamahal. Sapagkat wala na po mga minamahal ng masigit pa sa mga kaligtasan mga minamahal ng ating pong natanggap sa ating dakilang Diyos. Napaka-importante ng kaligtasan mga minamahal. Kailangan po nating iyakapin. Ayan po yung sabi ng bawal na kasalatan mga minamahal. Sapagkat minsan lamang ito mga minamahal sa ating buong buhay. Katulad po yan mga minamahal ng kayamanan mga minamahal na nasa loob po ng isang kuweba mga minamahal. Bago ko pumasok sa isang kuweba mga minamahal, nandun po lahat ang mahalagang bato. Ang kayamanan, ang perlas mga minamahal, lahat ng klase ng kayamanan, mahalagang bato, mga perlas, diamante, mga minamahal. Pag pumasok ka mga minamahal sa isang kuweba mga minamahal, dalhin mo lahat kung anong mga bagay na mga mahalagang bagay na gusto mong ilabas mga minamahal. Dalhin mo lahat kung anong madadala mo. Lahat ng mga madadala mo, pwede mo isiksik sa buong katawan mo, ibulsa mo mga minamahal. Lahat ng mga makita mong kayamanan, ibulsa mo. Habang nasa loob ka ng kuweba mga minamahal, paglabas mo mga minamahal, nadala mo yung mga kayamanan na yan mga minamahal, hindi ka na pwedeng bumalik pa. Ganun po mga minamahal ang kaligtasan natin. Kinakailangan natin mga minamahal, ito po ay pag-ingatan natin na katulad po ng isang kayamanan mga minamahal. Hanggat kailan mga minamahal, huwag po natin po bibitawan mga minamahal sapagkat wala na pong pangalawa mga minamahal na mangyayari pa mga minamahal ang ating dakilang Diyos ay magkatawang tao pamuli mga minamahal. Ang ating pinakamahal na Panginoon ay tapos na pong nahihain doon sa krus ng Kalbaryo mga minamahal. Wala na po mga minamahal, pangalawa pa pong mangyayari. Kaya po mga minamahal, samantalin po natin ngayon ang pagkakataon mga minamahal, tayo po mga magpakainit
mapurit sa paglilingkod sa Diyos. Purihin natin tingin ng Diyos. At tunay po mga minamahal, napakabuti ng Diyos na sa atin mga minamahal, nandiyan po ang patnubay ng Diyos. Tayo po mga minamahal, patuloy ito na po sa ating mga magbabahagi at pakikinig ng pinagpalang patutuo. Kung handa na po ating beloved brother Romil Morante, bigyan po natin pagkakataon. Amen. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalalang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin din po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, beloved brethren, and visitors. Magandang hapon po sa inyo pong lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago niya po sa aking buhay, na dahil dati po nung ako po ay wala pa po sa gawain pong ito ay isa po akong lasinggero. Ako po ay nakapagsasalita mga pagmumura at nagpagsisinungaling. Yan po ay aking nagagawa ko po yan, na napakagulo po ng aking buhay. At ganoon din po sa aming pagsasama po namin ng aking mahal ko pong asawa ay grabe po kami mag-away. Hindi po kami magkaunawaan. Umaabot po sa punto ng aking mahal ko pong asawa ay napagbubuhatan ko na po siya ng aking mga kamay. Nasasaktan ko na po ang aking mahal ko pong asawa. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mayroon pong isang lingkod ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang nag-share po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin ay isang araw na rin po ay ako na rin din po ay dumalo at nagpabautismo na rin po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus mula nung ako po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Inalis po yung aking mga hindi kaaya-ayang magawa ko noon. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Noon din po, nung ako po ay problemado po sa gagasusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa ay aking pong naririnig po sa ating mahal na mga ngaral na pag tayo ay nasa kagipitan o kawalan ay tumawag po tayo sa mahal na Panginoon. Ako po ay nanalangin sa mahal na Panginoon at nagburi at nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Yung aking problema ko pong iyon, ayun po ay nilutas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay pinagkalooban po ng gagasusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa paglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay hindi po araw-araw ay malakas po. Dumadating po sa minsan po ay ako po ay nanghihina at naisip ko na po na tumigil na po sa paglingkod. Ibalik ko na po yung aking bisyo ko. Ngunit sa patuloy na pagdalo, ako po ay kinabagan ng mahal Panginoong Hesus nung last po ng gawain po nung linggo po. Ako po ay kinabagan ng mahal na Panginoon. Ipinadama po ng mahal na Panginoon ang grabing ang pagmamahal ng mga Panginoon po sa akin. Ipinadama niya po ang kanya pong tamis na presensya ng ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Hindi niya po ako pinabayahan at yun po ay nagbigay ulit po sa akin ng kalakasan hanggang mula sa mga oras po ito. Yun po ay aking pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoong Hesus. At yun din po, pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon ang pag-iingat po sa amin ng ang aking mga mahal po sa buhay. At ganoon din po sa aming mga pangangailangan po namin sa araw-araw. At hanggang dito na lang po ang aking pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang po. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved brother
Romel Morante sa pinagpalang patutuyan. At kung handa na po ang ating beloved Sister Mian Bakuyag, ating binibigyan po siya ng pagkakataon. Panipunta kilang Diyos. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati ay tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako rin po ay bumabati sa ating parents in the Lord at sa maturo at aral na iniwan ng ating kagalang-galang Evangelist Pastor Willie Almeida at Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po ay bumabati sa lahat po ng Almeida children, sa inyo, sa lahat po ng pastoral workers, sa elders, at ganoon din po sa inyo makapatiran, baguhan man datihan isang mapagpalang magandang hapon po sa inyong lahat. Ako'y napupuri na papasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ayun na po na binigyan po ako ng pagkakataon upang ibahagi po ang mga kabutihan at ang mga ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon po sa aking buhay. Alam niyo po mga minamahal, ako'y napupuri na papasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Last year lang po mga minamahal, andyan po na ako'y nagbakasyon po sa dako ng Cagayan Valley. Andyan po mga minamahal, ako po ay tinubuan sa bahagi ng bukol sa bahagi po ng masalang bahagi ng aking katawan. Alam niyo po mga minamahal, nung una isa lang po yan mga minamahal, nung ako po ay check up mga minamahal, dyan po na yung isa pong bukol niya na yan mga minamahal, ito po ay naging 3 resulta at pwede dan po itong at alam niyo din po mga minamahal, yung 3 na yan mga minamahal, yung result po niya is talagang ako din po mga minamahal ay humingi po ng backup prayer po dito sa dako ng Pangasinan at andyan din pong mga minamahal na ako po ay pinayon ng ating beloved Kuya OP na ang sabi po na ako po ay mag-ayuno po mga minamahal at ang aking ginawa lang po mga minamahal ay sumunod lang po mga minamahal. Andyan po na ako po ay nag-aral ng ayuno sa ating pinakamamahal na po Jesus at ako nga rin hanggang sa ako nga po ay yung resulta na po yan ng mga minamahal na 2 to 3 days po yun mga minamahal kung hindi ako nagkakamali. Iba lang po yung nasa loob po ng aking bus mga minamahal at andyan pa po sa labas mga minamahal hanggang sa yan po nasa labas mga minamahal may pasintabi po sa mga kumakain, may lumalabas na po mga minamahal, likido mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ako po ay umuwi na sa dako ng Pangasinan. Andyan po na ako nagpatuloy na nag-ali ng ayuno sa ating pinakamamahal na Jesus, nagpuri sa ating pinakamamahal na Jesus, humingi ng habag, kapatawaran sa lahat ng aking pagkukulang, pagkasala. Alam niyo sa patuloy po na pagdalo, alam niyo po mga minamahal, at andyan na din po mga minamahal na nalalapit na din po mga minamahal ng 51 First Church Anniversary sa dako po ng Manila. Alam niyo po mga minamahal, ako lang po ay nag-desire na humingi po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, gusto ko pong makadalo sa dako ng Manila para po sa anniversary po mga minamahal na Panginoon. Sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon, alam niyo po mga minamahal, 1 week po before ng anniversary po sa dako ng Manila, andyan po mga minamahal na yung may lumalabas po na likido sa labas ng aking basa. Alam niyo po mga minamahal, ito po ay pinag-close man natin pinakamamahal na Jesus sa bungat panalangin natin kagalang-galang Evangelist Pastor Willie Almeida at sa kahabagan po natin pinakamamahal na Jesus hanggang sa mga oras na ito po mga minamahal, yung likidong may lumalabas po yan po mga minamahal, pinasarado po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus at ako din po yung napapasalamat sa lahat-lahat ng aming natatanggap mula sa financial, physical, at higit sa lahat sa spiritual na pagpapala. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tayong sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Punin po ang tigilan Diyos. God bless you, beloved Sister Mian Bakuyag, sa pinagpalang patutunayan. At yan po nagtatapos, mga minamahal, ang bahagi po ng ating po mga pagkapasalamat sa araw na ito. At punin po ang tigilan Diyos. At habang po naghihintay mga minamahal ko, ang mga awit, tayo po lang lahat ay magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. I wanna tell you that love lifted me, love lifted me. When there's no one else could help, love lifted me. I wanna tell you that love lifted me, love lifted me. When there's nothing else, love lifted me. I was sinking deep in sin,
far from the peaceful shore, very deeply still waiting, sinking to rise no more. But the masters of the sea hear the spirit cry, from the waters let the deep now sing. I wanna tell you that love lifted me, oh love lifted me, when there's nothing else could help. Love lifted me. I wanna tell you that love lifted me, oh love lifted me, when there's nothing good could help. Love lifted me. I wanna tell you that love lifted me, oh love lifted me, when there's nothing that could help. Love lifted me. I wanna tell you that love lifted me, oh love lifted me, when there's nothing that could help. Love lifted me. Yeah! Praise the Lord! Muli ang pinakamamahal na Panginoon. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir, combined with the singles and youth choir. Friend, pinakamamahal na Panginoon.
Jesus, just to speak the precious name of Jesus. Used to hide the weeping of my heart subsides. What a comfort just to know I can speak His name just to speak the precious name of Jesus. May that every spoken word I cried aloud, my Lord has heard. What a comfort just to know I can speak His name again. His name is strong
Glory to their sister. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Glory to their six. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Mapagkasabi pala Panginoon. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, hallelujah. Napakabuti ng Diyos natin pinaglilingkuran. Ang nandiyan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng ating mga kailangan, mga mahal ng umunawang nakilang Diyos. Grabing pag-ibig na mahal na Panginoon sa atin. Hallelujah. Mga minamahal, tayo magsumama sa nakilang Diyos. Hallelujah, tayo humingi ng tawad. Hallelujah. Sa ating mga pagkukulang sa ating nakilang Diyos. Hallelujah. Mapagpala po namin, Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihang pangalan na pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Through the prayer of our dearly beloved evangelist Pastor Wildes Almeida, mahal na Panginoon, kami nagsusumamo, mahal na Panginoon. Humihingi ng tawad, mahal na Panginoon, sa mga pinasumpuan sa mga kanahan. Sa aming mga naisip na gawa na banggit na hindi mo kinalugtan o Diyos. Patawarin niyo po kami. Mahal na Panginoon, kabagan mo kami. Hallelujah. Kumilos ka at mainam sa aming kalagitnaan, O Diyos. Sapagkat ito ang aming kalakasan sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Mahabag ka, O Diyos! Hallelujah! Ito ang aming sabot na langit. So, na talang beloved by Diyos, Pastor Wildes Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Panginoon. Maraming salamat, O Diyos. Purihin ka, mahal na Panginoon, O Diyos. Glory to their Jesus, hallelujah. Maraming salamat sa iyong kabutihan, mahal na Panginoon. Purihin ka, mahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to their seas, hallelujah. Patuloy pa kaming kamagan, mahal na Panginoon, hallelujah. Pumilis ka na mainam sa aming kalagitnaan, O Diyos, hallelujah. And I will worship you, Glory to their seas, my King. 'Cause you mahal na Panginoon. are the one of my adore. And I will worship you. Maraming salamat, mahal na Panginoon. And I will worship you, my King, 'cause you are the one whom I adore. Praise the Lord, hallelujah. And I will worship you, my Lord, and I will worship you, my King, 'cause you are the one that I adore. Glory to the Lord God, hallelujah. And I will worship you, my Lord, and I will worship you, oh my King, 'cause you are the one that I adore. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. And I will worship you. Cause you are the one that I adore. And I will worship you, my Lord, and I will worship you, my King, 'cause you are the one that I adore. And I will worship you, my Lord, and I will worship you, Maraming salamat, mahal na Panginoon, hallelujah. my King.
Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved ko. Praise the Lord. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. God bless po, amen, praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinapataas na pagpupuri, paglalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapaitulad po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, ako po nagpapaabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeida at ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako po'y bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeida. At ganoon din po sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Binzer, at ganoon din sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon, hallelujah, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga minamahal na webcast viewers, maging sa ating YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, and praise the Lord. At tayo na po minamahal ay dadako na po sa maikling pagpapaliwanag ng pagbibigay. Tunay minamahal sa mga Kristiyano na matatapat. Kapag ka narinig naman mahal ang mga bahaging ito ng pagbibigay at pagtatapat sa dakilang Diyos ay grabing kagalakan ng mga Kristiyano. Sapagkat ang Kristiyanong matuwid ay muli na naman makakaganap ng kalooban ng Diyos. At kapag ka ang Kristiyano ay gumaganap ng mga kalooban ng Diyos,
sigurado ang pagpapalang aapaw, siksik, diglig, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tuloy minamahal, sabi ng banal na kasulatan, magbigay kayo at kayo bibigyan, takal na mabuti, pikpik, diglig at umaapaw, ang ibibigay sa inyong kandungan, sapagkat sa panukat na inyong isukat, ay doon kayo muling susukatin. Sabi ng Lucas 6:38, minamahal. Na talagang sa panukat daw na ating isukat, ay doon tayo muling susukatin. Na kinakailangan na mahal, hallelujah, talagang kailangan talaga ang pagtatapat sa dakilang Diyos. Na kung saan, kung gaano man tayo katapat, mas lalo't higit tapat ang Diyos sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Na kung saan, minamahal, laging ipinangangaral nga po ang pagbibigay, sapagkat ito'y paalala sa mga Kristiyano na nakakalimot. Lalo na minamahal, lalo na yung mga Kristiyano na nag-aalinlangan pa, may mga matinding pangailangan, minsan nag-aagam-agam, minamahal, upang talagang hindi na pumasok, minamahal, sa mga bagay na maaring sumpa. Sapagkat sabi nga, kung didinggin daw natin ang salita ng dakilang Diyos, ito'y pagpapala. At kapag hindi rin natin pakikinggan ito, ito'y sumpa, minamahal. So, mas maigi, minamahal, na talagang dinggin na natin yung grabing pagpapala kaysa naman sa sumpa, minamahal. Talagang sabi nga ng banal na kasulatan, dito po sa Kawikaan 28:20, ang sabi nito, minamahal, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala, ngunit siyang nagmamadali sa pagyaman ay walang pagsalang parurusahan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya ito'y simpleng bagay, minamahal, na talagang kung nais natin yumaman, mauuwi rin sa wala, minamahal, sapagkat tayo papapaloob sa sumpa. Malinaw sa binasa natin sa Kawikaan 28:20, minamahal, ang nagmamadali daw sa pagyaman ay walang pagsalang parurusahan. Para tayong sabi ng Hagay na mag-iipon lang daw tayo sa supot na butas. At ito'y hindi tulingid sa atin, minamahal, sapagkat galing na tayo dito, minamahal, na kung saan dati-dati, minamahal, ito hindi pinangaral sa atin ng katotohanan sa pagbibigay. Kaya mga minamahal, bagamat napakarami nating naipon, ito'y nauwi rin sa wala at nagkabaon-baon tayo sa mga utang. Ganon din ako, minamahal. Talagang ako rin, minamahal, ay nagtrabaho sa minahan. At talagang nagkaroon din ako doon na mataas sa sweldo sapagkat ako'y supervisor doon, minamahal. Marami nakaipon din, minamahal. Ngunit talagang bagamat may mga naipon, minamahal, talagang nung ako'y magkaroon ng karamdaman, kami nagkaroon ng karamdaman, talagang ubos. Nagkautang pa, minamahal, baon-baon sa utang. Kaya tama lagi ang sabi ng banal na kasulatan na para tayo nag-iipon sa butas na supot, minamahal. Kaya mas maigi na talaga ang makinig, dinggin ang kalooban ng Diyos kaysa, minamahal, mapasok pa tayo sa sumpa, minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi nga, ang tapat na tao daw ay mananagana ng pagpapala. Ngunit ang nagmamadaling yumaman, minamahal, ay napapasok sa sumpa, minamahal. Kaya mahirap, minamahal. Kaya atin talagang ganapin ang kalooban ng Diyos, minamahal. Hallelujah. At sabi nga po ng 2 Korinto, Kapitulo 9, ang talata po ay 6-7, dadapwat sinasabi ko, ang naghahasik ng bahagyana ay mag-aanin naman ng bahagyana, at ang naghahasik ng sagana ay mag-aanin namang sagana. Magbigay ang bawat isa sa inyo sa pinasya ng kanyang puso. Huwag mabigat sa loob dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Yung ating pagkakaloob ng minamahal, kinakailangan, may kagalakan talaga, minamahal. Yung talagang galak na galak tayo na sumunod sa kalooban ng Diyos. Yung hindi nabibigatan dahil kailangan, sabi ng banal na kasulatan. At tanda naman natin, alam naman natin, minamahal, na once hindi natin mahihigitan ang Diyos sa pagbibigay. Once na tayo nagbigay, minamahal, grabing pagpapala. Meron yung ibang kapatid sabing ganun, bakit naman mahal na kapatid, sa tagal-tagal ko na naglilingkod, hanggang ngayon, di pa naman ako pinagpala, mahal na kapatid. Nandun, minamahal, talagang na meron daw siyang mga pinapanalangin na gusto niyang mangyari, minamahal. Ngunit ang totoo lang, yung kapatid, may taglay na grabing kalakasan, walang karamdaman. Tandaan natin, health is wealth. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Higit pa niya ng kayamanan, minamahal, yung wala kang karamdaman na talagang pinag-iingatan ka ng Diyos. Maging sa mga aksidente, iniingatan ka ng Diyos. Huwag sumigaw ka lang na hallelujah, praise the Lord, nandiyan ang grabing pag-iingat ng Diyos. Ang karamdaman ngayon, minamahal, sabihin ko sa inyo, milyon-milyon ang halaga ng karamdaman ngayon. Sa totoo lang, kung ang hinahangad natin, minamahal, ay karangyan ng mundong ito, minamahal, marami sa mga mayayaman, minamahal, handang makipagpalit ng sitwasyon. Marami mayaman, minamahal, na talagang nandun nakahiga sa banig ng karamdaman, walang magawa sa buhay.
Mayaman nga, may magandang higaan, hindi makatulog na maayos. May masarap na pagkain, pero hindi makakain ng maayos, minamahal. May magarang sakyan, hindi naman magamit. Gawa ng ito'y talagang halos lantang gulay na, minamahal. Napakahirap na sitwasyon. Ngunit sigurado yan, minamahal, kung may isang malusog na tao at makikipagpalit sa kanya, malamang papayag sila. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay na ganyan po ito, minamahal. Kaya minsan, wala lang tayo dun sa katayuan na yun, kaya atin nasasabi, minamahal. Ngunit higit sa mapalad, sa lahat mapalad, minamahal, bagamat wala kang grabing karangyaan sa mundong ito, minamahal, at nandun, minamahal, talaga namumuhay ka lang ng simple, ay grabing pagpapala na yan hanggat wala kang karamdaman, wala kang problema, na nandyan talagang iniingatan lagi ng Diyos. Higit pa yan sa lahat ng pagpapala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At nandun, minamahal, hallelujah. Sabi nga, minamahal, dito sa Aklat ng Mga Gawa, 20:35, nandun, minamahal, sabi nga, magbigay tayo ng halimbawa. Magbigay halimbawa ako sa inyo sa lahat ng mga bagay, ng mga ganitong pagpapagal, dadapwat kayong nagsisilakbo ng mahina at alalahanin ang mga salita ng Panginoong Hesus, na siya rin ang nagsabi, lalo pang mapalad ang magbigay kaysa tumanggap. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Meron yung iba, minamahal, talagang ang gusto na lang tumanggap. Ngunit, minamahal, sabi nga ng Biblia mismo, minamahal, mapalad daw yung nagbibigay kaysa tumatanggap. Kasi kapag ka nagbigay ka at hindi ka tumanggap, sigurado ang Diyos ang magbibigay sa iyo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At kapag ka nagbigay ang Diyos, minamahal, hindi lang ito sapat, hindi lang ito tama sa mga pangailangan. Ito'y sobra-sobra sa ating pangailangan at grabing pagpapala. Talagang sabi nga, kapag sumunod ka raw sa pagbibigay, 3 blessing ang mga tatanggap mo, minamahal. Pagpapalang material, physical, at lalo tigit ng pagpapalang spiritual. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga, minamahal, ng Kawikaan, Kapitulo 11, talata 25, ang kaluluwang mapagbigay ay tataba, at siya ring dumidilig ay madidilig din. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ang kaluluwa daw, minamahal, na mapagbigay ay tataba. Hindi kagaya ng tabang meron ako, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal, Panginoon. Ang kaluluwa daw na mapagbigay, tataba spiritually. Ika'y tataba sa spiritual na bagay, minamahal. At talagang mabibigyan ka ng grabing kagalakan, grabing kainitan sa paglilingkod. At higit sa lahat, makikita mo lagi ang kabutihan ng Diyos. Kapag ika'y tumaba, minamahal, sa spiritual, lahat, kahit maliliit na bagay, makikita mo ang kabutihan ng Diyos at talagang mapapapuri ka sa kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Alam niyo, isang bagay na talagang ito'y tandaan natin, minamahal. Kapag tayo, minamahal, nasa delikadong sitwasyon na bagay, kapag kayong kabutihan ng Diyos ay hindi na natin nakikita, minamahal, yan ay delikadong bagay. Sapagkat saan man sulok ang gulo man ng ating buhay, ang kabutihan ng Diyos ay laging nariyan, minamahal. Lumingon ka, pakanan, pakaliwa, paharap, patalikod, nandyan lagi ang kabutihan ng Diyos. Talagang grabe, sagana sa kahabagan at sagana sa grabing pagpapala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang sabi nga ng Balaksaran, lagi natin huwag kalimutan, minamahal, na tayo magtapat, minamahal, sa pagbibigay. Lagi natin pinapaalala, ito'y malaking kaugnayan sa ating kaligtasan. Sabi nga, walang magnanakaw na pupunta sa karan ng langit. Sabi ng Malakias, kapag hindi raw tayo nagtapat, tayo naturing ang magnanakaw sa harapan ng Diyos. At Diyos mismo ang nagsabi sa atin, minamahal. Kaya, minamahal, magtapat ang bawat Kristiyano. Kahit ito'y kailangan, tandaan natin, ang Diyos ay higit na mapagbigay, minamahal. Alam ng Diyos ang ating pangailangan. Hindi na natin halos banggit-banggitin sa kanya, minamahal. Alam ng Diyos ang ating pangailangan. At tandaan natin, kapag tayo nanatiling tapat, masigit tapat ang Diyos sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At minamahal sa ating bawat pagkakaloob, tandaan natin bawat pagpapala natin tinatanggap, laging minamahal, 20% lagi ang ating pagkakaloob sa ating dakilang Diyos. At wag tayong, yan ay talagang minimum yan. Yan ang standard, minamahal, na itinuro ng man of God. Hallelujah. Na nandun, minamahal, na yung tithes na 10%, plus sabi ng mahal ng beloved pastor, tapatan daw natin ng another 10%, yung handog, minamahal. At tunay ang man of God, hindi nagkamali, minamahal. Sapagkat marami sa ating mga minamahal na kapatid, talagang grabing kasaganaan, minamahal, na natamasa sa minimum na yan, minamahal. Ngunit kung grabe ang yung kagalakan, grabing ipinasya ng puso mo, minamahal, bakit ba pwede mong yung love offering,
yung love offering, pwede mong gawing 20%, 30%, 40%, 50%, minamahal. Depende sa iyo. Basta lagi natin tatandaan, hindi natin mahigitan ng Diyos sa pagbibigay. Minamahal, mga pagpapalang yan, minamahal, higit-ligit, pagpapalain ka ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kahit bawat pagpapala na ating natatanggap, laging times 0.2, hindi tayo magkakamali, minamahal. Kung may mga butal man yung ating tinanggap, para makompute natin ng mainam at minamahal, wag naman natin gawing 0-0, minamahal. Yung talagang saktong-sakto. Talagang sabi, mas higitan pa, minamahal. Talagang i-calculator natin para hindi po tayo magkamali. Mas maganda yung tayo sumobra kaysa magkulang, minamahal. At doon, minamahal, maging sa ating mga tinatanggap, lalo na sa ating mga palayan, sa ating mga manukan, minamahal. Kapag sa palayan, pag 10 kaban, 2 sa mahal na Panginoon. Kapag 20 kaban, 4 na kaban sa mahal na Panginoon. Pwede mo rin gawing 6, pwede mong gawing 7, pwedeng 10, minamahal. Depende sa iyo, depende sa grabing pag-ibig mo sa mahal na Panginoon. At ganoon din sa mga hayupan, minamahal. Talagang, ngunit kung nahihirapan man tayo, meron tayong mga baboy, minamahal, nanganak ng 10, ibibigay natin ng 2 sa mahal na Panginoon. Pwede natin ipagbili yun, minamahal, para hindi na natin dalhin siya na ganoon, minamahal. Pwede na natin siyang i-convert sa cash at dalhin natin, ibigay natin sa mahal na Panginoon, minamahal. Ngunit tandaan natin, basta huwag nating babawasan at laging ibibigay natin, minamahal, ang espesyal lagi sa dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kapag pipili naman tayo, minamahal, ng baboy natin, minamahal, huwag natin piliin yung pinakabansot at yun ang ibebenta natin, hindi yung kalugod-lugod sa dakilang Diyos. Tandaan natin, hindi natin mapaglilingidan ng dakilang Diyos. Piliin natin lagi, minamahal, yung espesyal, minamahal. Kung alin yung pinakamataba, pinamakisig sa mga alaga natin, yun ang ibenta natin at dalhin natin ng cash dito sa minamahal sa church. At yan ang pagkakaloob natin sa dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ganon din sa ating mga palayan. Huwag natin piliin yung mga puro tahip. Hanggat maaari, piliin natin yung pinaka-first class sa ating mga ani. Tandaan natin ang mga pagpapalang minamahal, ano man ang ating kakatanggapan ng mga pagpapalang yan, maaning yan, babuyan, yan ay lalo tigit Diyos ang magpapala dyan, minamahal. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, upang tayo lubos sa pagpalain ng dakilang Diyos, ating po tinatawagan natin ng mahal na kapatid upang manalangin, upang tayo lubos sa pagpalain ng dakilang Diyos, ating beloved elder, beloved brother June Amaro. And praise.
praise the Lord. God bless po, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Minamahal, tayo po idadako na po sa pinamahalagang bahagi ng ating palagawain. At atin na pong ihanda yung ating lapis ballpen, yung ating notebook, and yung ating Biblia, minamahal. Lalo tigit yung ating pakinig, minamahal. At sa mga medyo inaantok-antok, minamahal, gising-gising po, minamahal. Ito'y grabing pagpapala na nagbumula sa Diyos. Ito'y salita ng Diyos, tayo kakain na po, minamahal, ng spiritual na pagkain, minamahal. Kaya sa medyo umaiglip-iglip, minamahal, gising-gising na po, minamahal. At tayo po'y tumayo na, minamahal, upang magbigay galang salita ng Diyos na dadalhin po natin pinagpalang mga aral. Amen, praise the Lord. Tayo po'y magtayo, minamahal. At ating na pong pinagkakaloob ang bumagkakaroon sa ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder Dio Rodriguez. Tayo mga minamahal ay magkaisang manalangin upang tayo ay samahan, gabayan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. Opo, dakilang Diyos, sama namin banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, aming pinapaabot, Panginoong Hesus, ang aming masamang pasasalamat, Panginoong Hesus, sa iyong kabutihan, sa aming mga buhay, Panginoong Hesus, na sa aming pananambahan sa hapong ito, kami ay iyong sinamahan, Panginoong Hesus, nilangisan ang mga bawat bahagi ng aming pananambahan, patunay na iyong pinadama ang iyong matamis at banal na presensya na siyang nagbigay galak sa aming mga puso. At narito kami, Panginoong Hesus, sa pag-aaral ng iyong banal na salita, Panginoong Hesus. Ngunit bago ang lahat, kami ay dumudulog sa iyong banal na trono ng biyaya, humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, sa aming mga pagkukulang, pagsalangsang sa iyong kalooban, Panginoong Hesus. Linisin mo kami, hugasan ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. At sa pag-aaral ng iyong salita, Panginoong Hesus, sa ganang akin wala akong magagawa, Panginoong Hesus. Ikaw, Panginoong Hesus, ang mag-anoint ng iyong salita, Panginoong Hesus. At ikaw ang magbigay ng mga salita na mamumutawi sa bibig ng iyong lingkod, Panginoong Hesus. Gamitin mo lamang na daluyan ng iyong banal na salita, Panginoong Hesus, at maging sa bawat makikinig, buksan mo ang aming espiritual na pangunawa, isip, ang aming puso, Panginoong Hesus. And through the prayer ng beloved Pastor William Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway, pinapalayas ang lahat ng uri ng hadlang, unbelief, and doubt, pagkainik, kasaut in Jesus' name. Hallelujah! Praise the Lord! Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nir, ating pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating binibigay ang dobleng paggalang sa ating beloved parents and the Lord, sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, sa ating assistant pastor Lina Kumon Almeida, at maging sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat, sa ating mga beloved visitors. Welcome po kayo sa ating Wednesday midweek worship dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Purihin ang ating dakilang Diyos. Ang lahat po ba ay naghanda ng makinig sa salita, ebanghelyo ng kaligtasan? Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay na ang oras, mga minamahal, ay talagang napakabilis, mga minamahal. At ito ay kukunin natin ng 15 minutes, mga minamahal. At kinakailangan maging tayo ay maging attentive, mga minamahal, upang ating talagang lubusang maunawaan ang nais, ang salita ng ating dakilang Diyos, na talagang ito, mga minamahal, ang dakila ng mensahe ng ating dakilang Diyos. At ating buksan, mga minamahal, ang ating mga Biblia dito po sa aklat ng
Ecclesiastes Kapitulo 3, talatay 1, kindly po. Sa bawat bagay ay may kapanahunan at panahon sa bawat panukala sa silong ng langit. Amen. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ito ang salita ng ating dakilang Diyos na ito ay bigyan natin ng titulo mga minamahal, the right time, season for God's purpose mga minamahal. Ito ang tamang oras, panahon, at ang purpose, plano ng ating dakilang Diyos sa ating buhay na dito sa ating nabasa na teksto mga minamahal na ang sabi mga minamahal, so everything there is a season and a time to every purpose under heaven. So dito mga minamahal, aking napansin ang tatlong bagay, tatlong salita mga minamahal na ito ay bigyan natin ng pansin, which is ito ay napakahalaga sa ating buhay, Kristiyano mga minamahal. Ano po ang tatlong bagay na ito ay ating bulay-bulayin, ating tignan na ito mga minamahal ay talagang sa ating buhay, ang tatlong bagay na ito ay napakahalaga. At pag ito ay ating napakinggan, ilagay natin sa ating puso at isipan upang you will be stand firm. Patuloy na talagang lumakad ayon sa kalooban, katuwiran ng ating dakilang Diyos na talagang yung word na panlulupaypay ay maiiwasan mga minamahal. Ano yung tatlong bagay na mahalaga na ating nabasa dito sa ating teksto mga minamahal? Una, yung season. Pangalawa, yung time. At pangatlo, yung purpose mga minamahal. Na this passage mga minamahal ay talagang napakahalaga. Kaya ito ngayon ay bigyan natin ng pansin mga minamahal. Pag sinabi mo na time mga minamahal, means, ibig sabihin, speaks about the duration. Pag sinabi naman natin na season mga minamahal, it speaks about the limit of duration. At yung pangatlo, yung purpose, mga minamahal. Yung purpose, it's about the will of God, mga minamahal. Yung kalooban ng ating dakilang Diyos. Kaya ang tatlong bagay na ito, season, time, purpose, ay talagang napakahalaga mga minamahal, na talagang pag ito ay talagang nailagay sa ating puso mga minamahal, talagang hindi na tayo magdadalawang isip na talagang lumayo sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen. So lahat sa tatlong bagay na ito mga minamahal, season, time, and purpose mga minamahal, lahat ng mga bagay na ito man ay nakalipas na, mangyayari pa mga minamahal. Lahat ito, ang tatlong ito ay preordained ng ating pinakamamahal
na Panginoong Hesus, mga minamahal. Na ang ating dakilang Diyos na tatlong bagay na ito may kontrol. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. At ang ating dakilang Diyos ang nag-o-ordain, ang nagdi-determine ng season, time, at purpose, mga minamahal. Amen. Nasa tatlong bagay na ito, may kapangyarihan ang ating dakilang Diyos. Amen. So sa ating buhay pala, mga minamahal, na ito ay dapat nating itong maunawaan, mga minamahal, na ang ating dakilang Diyos na mayroong tinatawag na fixed time. Anong ibig sabihin ng mga minamahal na fixed time? Na kinakailangan sa nakatakdang oras, mayroon kang gagawin, mayroon tayong gagawin na kinakailangan ito ay tapusin, mga minamahal, sa ating buhay. Amen. So sa ating buhay, gaano ba kahalaga ang time, ang oras sa ating buhay, mga minamahal? Amen. Ano ba ang purpose ng ating dakilang Diyos? Bakit sa iyong buhay, sa ating buhay, mahalaga ang oras, mahalaga ang panahon, mahalaga ang plano, ang purpose ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Nasa ating buhay, kung hindi tayo maging aware sa ating buhay, na hindi natin binibigyan ng pansin ang oras, ang time, mga minamahal, maaring sa ating buhay, mayroong tayong ginagawa na hindi akma sa panahon. Amen. Mayroong mga bagay na hindi natin binibigyan ng pansin ang oras, na mayroon tayong ginagawa na yun palang ginagawa natin, we are wasting time, mga minamahal. Amen. At alam natin na ang panahon, ang oras, pag yan ay lumipas na, hindi na pwedeng i-rewind, mga minamahal. Amen. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos, dahil nakaupo ka dyan, andito tayo, mayroong tayong oras, mayroon tayong panahon na pasalamatan, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil that's the purpose ng ating dakilang Diyos sa iyong buhay. Hindi lang ikaw ay nakaupo dyan, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So dito sa ating bansa, mga minamahal, mayroon tayong dalawang panahon. 2 season, mga minamahal. Rainy season at summer. Tagulan at tag-init, mga minamahal. Amen. Na tayo, ikaw, tayong lahat na nilikha ng ating dakilang Diyos, ay nariyan din ang oras at panahon, mga minamahal. Na ang oras na yan, ang panahon na yan, kinakailangan you will spend that sa paglilingkod to glorify our loving God, mga minamahal. Amen! At bago once na yan ang ating ginawa,
We are not wasting time, mga minamahal. Dahil yan ang purpose ng ating dakilang Diyos. At yan ay kinakailangan na iyong i-accomplish, mga minamahal, ang purpose ng ating dakilang Diyos. Na yan ang itinakdang panahon, yan ang itinakdang oras ng ating dakilang Diyos. Why God created you? Why God created us, mga minamahal? To fulfill His plan, His purpose sa ating mga buhay, mga minamahal. Amen. Ngayon, mga minamahal, alam na natin kung bakit tayo nakaupo dyan. May purpose pala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ang sabi nga po dito, mga minamahal, sa aklat ng Pilipos, Kapitulo 2, talatay 12, ang sabi dito, mga minamahal, wherefore, my beloved, as ye have always obeyed, not as my presence only, but now much more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling. Kaya nga, mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod, na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkos pa ngayong ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga, that's why our loving God, mga minamahal, called you out from darkness. Mga minamahal, tinawag tayo ng ating dakilang Diyos dahil ang iyong pagkakaupo dyan, kung bakit ka nandito, hindi yan aksidente. May purpose ang ating dakilang Diyos sa ating buhay, mga minamahal. Amen. If yan ang purpose ng ating dakilang Diyos, why sometimes, minsan, we neglect, we ignore, mga minamahal, ang plano, ang purpose ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. So glory to God sa ating mga beloved brethren na talagang sila ay humahayo, mga minamahal, talagang nagpa-follow up sa ating beloved brethren, sa ating beloved brethren na talagang kahit mainit ang panahon, maalinsangan, ay nariyan sila na talagang sumusuporta sa ating Bible study dyan sa Barangay Kalumbuyan at sa Barangay Tubag. Dahil alam nila ang kanilang purpose sa kanilang buhay, mga minamahal. Amen! Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa kanilang pagsuporta, pag-follow up, mga minamahal, yung time na yan, they are not wasting their time. Alam yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Amen. Na yun pala, bawat isa, lahat tayo na nilikha ng ating dakilang Diyos, may plano, may purpose, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na yan ay dapat ma-fulfill, mga minamahal, dito sa lupa. Why God put us here? Bakit ikaw, ako, tayong lahat ay nag-i-exist, mga minamahal? Dahil yan ang plano ng ating dakilang Diyos sa ating buhay. Kaya tama pala, mga minamahal, yung katuruan ang ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal. Amen. Na kinakailangan pala tayo ay dumalo ng 3 times a week, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Upang ating maalaman, iyong malaman ang kalooban, ang plano ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, mga minamahal. Ano ang sinasabi sa aklat ng Habakuk ng Kabanatay 2, talatay 3? Ang sabi dito, mga minamahal,
sapagkat ang pangitain ay sa panahong tagdapa at nagmamadali sa pagkatapos at hindi magbubulaan, bagaman nagluluwat ay hintayin mo sapagkat walang pagsalang darating hindi magtatagal. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Noon pa man mga minamahal, ito na ang vision, ito na ang plano ng ating dakilang Diyos, for the vision is yet for the appointed time. Appointed time, ito na yung panahon, ito yung purpose ng ating dakilang Diyos na kanyang itinagda, mga minamahal. Amen. Hindi natin pwedeng tignan lang natin ang salita ng ating dakilang Diyos. Kailangan din tayo ay gagawa. Magkaroon tayo ng effort, mga minamahal, na talagang sa time, sa panahon, at sa purpose ng ating dakilang Diyos ay iyong magampanan. Ating magampanan ang kanyang plano, mga minamahal. Isaiah, Kabanata 55, talatay 11, ang sabi dito, magiging gayon ang aking salita na lumalabas sa bibig ko, hindi babalik sa akin na walang bunga, kundi gaganap ng kinaluglugdan ko at giginhawa sa bagay na aking pinagsuguan. Yung pala ang salita ng ating dakilang Diyos. Hindi ito babalik sa langit, hindi ito babalik sa Kanya na hindi natutupad, hindi na ibabahagi, mga minamahal. Yun ang plano ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, mga minamahal. God has a time and purpose sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal. Ano ang sinasabi ng aklat ng Ecclesiastes, Kabanata 3, talatay 11, ang sabi dito, mga minamahal, He hath made everything beautiful in His time, also He hath set the word in their heart, so that no man can find out the work that God make it from the beginning to the end. Ginawa ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang mga bagay na maganda sa kapanahunan, mga minamahal. Inilagay na ng ating dakilang Diyos ang mga magandang bagay na yan sa iyong puso, sa ating mga puso, mga minamahal. Yun pala ang plano ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, sa iyong buhay. Ituloy natin, mga minamahal. Talatay 12. Ang sabi dito, nalalaman ko na walang maigi sa kanila kaysa magalag at gumawa ng mabuti habang sila'y nabubuhay. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Tunay ang ating dakilang Diyos ay napakabuti, mga minamahal. Ginawa ng ating dakilang Diyos ang mga magandang bagay sa kapanahunan, mga minamahal. Lahat ng nilikha ng ating dakilang Diyos mula pa nung pasimula hanggang wakas, mga minamahal. Pansinin niyo, mga minamahal. Ang Diyos, God, entrusted us the time, the season, ang kanyang purpose sa ating buhay, mga minamahal. Na ang sabi na maigi daw na ikaw, ako, tayong lahat ay magalag, mga minamahal, na gumawa ng mabuti habang nabubuhay. Yun pala, mga minamahal.
Alam natin na mahal natin ang ating dakilang Diyos. If we love God, kung mahal natin ang ating dakilang Diyos, gagawin natin ang mabuti, mga minamahal. Amen. Ang sabi, gumawa ng mabuti habang nabubuhay, mga minamahal. Bakit sa ating buhay, sa buhay ng Kristiyano, mga minamahal, napakahalaga na ito ang gagawin ng mga tunay na Kristiyano, mga minamahal? Bakit kinakailangan ni ito na ito ang iyong gawin, ating gawin, mga minamahal? Ano ang sinasabi, ano ang pangako ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin, mga minamahal? Ephesians, Kabanata 2, talatay 10, ang sabi dito, mga minamahal, sapagkat tayo'y kanyang gawa na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa na mga inihanda ng Diyos ng una upang siya nating lakaran. Yun pala, mga minamahal, we are the workmanship ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. You are God, we are God created, mga minamahal. You are workmanship ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Upang gawin mo, upang ating gawin ang kanyang purpose, ang kanyang plano, mga minamahal. Ngayon, ito ang tanong, mga minamahal. Why you should fulfill? Why we should fulfill your calling sa ating dakilang Diyos? Bakit kailangan ito ay ma-fulfill sa ating mga buhay, mga minamahal? Ano ang sinasabi ng aklat ng awit, Kabanata 90 ng talatay 12? Ang sabi dito, mga minamahal, kaya't ituro mo sa amin ang pagbilang ng aming mga kaarawan upang kami ay mangagtamo sa amin ng pusong may karunungan. Sabi ni Haring David, kaya ituro mo sa amin ang pagbilang ng aming mga kaarawan upang kami ay mangagtamo sa amin ng pusong may karunungan, mga minamahal. Yun pala, every time, mga minamahal, na tayo ay nandito, mga minamahal, tayo ay tinuturuan na magkaroon ng pusong may karunungan, mga minamahal. Na sa ating pagbilang, pansinin niyo, mga minamahal, every time na dumarating ang iyong kaarawan, taon-taon ang ating kaarawan, ang ating birthday, mga minamahal. So, ibig sabihin, mga minamahal, pag dumarating yung ating kaarawan, ay paunti ng paunti yung ating panahon. Amen. So, pag paunti ng paunti yung ating kaarawan, mga minamahal, anong gagawin mo, mga minamahal? Kinakailangan yung ipinagkatiwala ng ating dakilang Diyos na oras, ipinagkatiwala na panahon, gawin natin ang plano, ang purpose ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Dahil sa ayaw natin at hindi, mga minamahal, tayo ay haharap sa ating dakilang Diyos. Kaya nga sabi, mga minamahal, na tayo, niremind tayo ni Apostol Pablo na tayo ay lumakad ng may karunungan, hindi tulad ng mga mangmang, mga minamahal. Amen. Kaya para pag dumating ang panahon na yun, mga minamahal, na paigsi ang ating panahon dito sa mundo, mga minamahal, redeeming the time, samantalahin na natin ang pagkakataon, yung pinagkatiwala na panahon, oras ng ating dakilang Diyos ay gamitin natin sa paglilingkod sa ating pinakamamahal
na Panginoong Hesus. At alam natin ang pangako ng ating dakilang Diyos. Hindi ka sumusuntok sa hangin, mga minamahal. Nariyan ang mga prueba at ebidensya na talagang ipinakita ng ating dakilang Diyos upang ikaw ay magpatuloy talagang nariyan na nakatayo sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya kinakailangan, huwag nating kalimutan ano po yung tatlong bagay na yon na ipinagkatiwala ng ating dakilang Diyos sa ating buhay. Season, yung panahon, yung time, at yung purpose ng ating dakilang Diyos. Amen. Tayong lahat, pare-parehas tayong may oras. Equal ang oras na ibinigay ng ating dakilang Diyos sa ating buhay. Yung time, mga minamahal, ano yung ibig sabihin ng time? Ating i-recall yun, mga minamahal. Time, T-I-M-E. Thanksgiving, laging magpasalamat sa ating dakilang Diyos. I stands for involvement. Kinakailangan tayo ay mag-involve sa ministry, sa gawain ng ating dakilang Diyos. M stands for meaningful, na lahat ng iyong ginagawang paglingkod sa ating dakilang Diyos, ito lahat ay may kabuluhan, may meaningful, mga minamahal. Kung ikaw ay ginagamit bilang choir, mga minamahal, adult choir, children's choir, youth choir, Jesus Finest Generation choir, may meaningful yan. May talagang nakasulat yan sa aklat ng buhay, mga minamahal. Letter E stands for eternal. Lahat ng ating ginagawa doon sa kabilang buhay, doon natin yan makikita. Eternal na lahat ng ating ginagawa ay hindi po ito mawawalan ng kabuluhan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! At ating binibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Deo Rodriguez. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Tunay mahal, napakabuti ng Diyos. Sapagkat ang Diyos, lagi nagbibigay sa atin ng panahon at oras, minamahal. Bagamat tayo nagkukulang, grabe ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Ngunit sa mga huling panahon na ito, minamahal, wala tayong ibang dapat gawin, kundi magpakainit, maglingkod sa dakilang Diyos. Sapagkat grabe ang pag-ibig sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Lagi nating alalahanin ang grabing sakripisyo ng Diyos sa atin, na handa niyang ibigay ang lahat kahit ang kanyang buhay, minamahal. Kaya sa atin bilang tinawag ng Diyos na paglilingkod, minamahal, dapat natin pagsumikapan ng ating mga kaligtasan. Dapat talagang huwag natin isipin yung mga problema. Ano man ang ating mga hadlang sa ating mga balakid sa ating paglilingkod, huwag natin isipin yung minamahal. Ang mahalaga, maisip natin lagi na mapaglingkuran ng ating dakilang Diyos. Sapagkat ang Diyos ay mabuti, ang Diyos ay patuloy na nagmamahal sa atin. Ating awitan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Para bang di mo kaya at kay dami mong problema, para bang sumusuka na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di man nakatayo ka pa. Alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Para bang di mo na kaya at kay dami mong problema, para bang sumusuko na, pagod ka na.
buksan mo ang iyong mata. Di ba nakatayo ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayong manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayong manghihina. Huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang umaga. Kasama mo siya. Ibabaon ka niyang muli kung ika'y magkamali. Itatayo ka niya sa tuwing madarapa. Wala na ang iyong muli, wala nang babalik kang muli. Kaya mo yan, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayong manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayong manghihina. Huwag mawawala ng pag-asa, darating ang umaga. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayong manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayong manghihina. Huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang umaga. Kasama mo siya. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kaya po, para sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Na grabe ang pag-ibig niya sa buong sangkatauhan. Kaya sa ating mga minamahal na beloved viewers, sa ating mga minamahal na bisita, napakahalaga ng kaligtasan, minamahal. Sa totoo lang, hindi problema ng tao ang walang makain, walang matirahan, walang mainom, wala ang lahat. Pero ang problema talaga ng tao, malaking problema ng tao, kung paano matatakasan ng impyerno, minamahal. Napakahirap na bagay. Mahirap na pagsisiyan kung tayo nandun na, minamahal. Kaya't hanggang sa may oras pa, minamahal, atin tanggapin ang dakilang Diyos bilang hari ng ating buhay. Grabe ang pag-ibig ng Diyos sa atin, minamahal. Sabi nga ng Banal na Kasulatan, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, and whosoever believeth in Him should not perish but have an everlasting life. Grabe ang pag-ibig ng Diyos. Kaya minamahal, huwag natin sayangin ang pagkakataon ito na binibigay sa atin ng Diyos.
Hanggat pahaba ng pahaba pa ang panahon, minamahal, hallelujah. Dahil sa grabing pag-ibig ng Diyos, kung tutuusin, nagbalik na ang dakilang Diyos, ngunit sa grabing pag-ibig. Dahil nais ng Diyos na ang lahat talaga ay maligtas. Maging sa mga Kristiyano, minamahal, na talaga patuloy na lamig ang gusto ng Diyos, patuloy manumbalik. Dahil mahal na mahal ng Diyos ang tao, minamahal. Sa totoo lang, ang impyerno ay hindi ang ginawa para sa tao. Yan ay ginawa para sa kaaway ng Diyos. Kaya minamahal, hallelujah, tanggapin po natin ang dakilang Diyos para tayo makaligtas sa mga bagay na nakahahain sa atin sa hinaharap naman. Hallelujah. May 4 na reglamento po ang kaligtasan, mga mahal. Una po ay ang pananampalataya. Pananampalataya sa iisang Diyos, walang iba kundi si Jesus. Ang Diyos na nag-iisang Diyos na nagmahal sa atin, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Na dapat tayo manampalataya at magtiwala, mahal, sapagkat wala naman tayong ibang pagtitiwalaan kundi siya lamang, mahal, sapagkat siya ang may-ari ng langit at lupa. Pangalawa, mahal, pagsisi. Kinakailangan tayo magsisi. Sabi ng Banal na Kasulatan, walang matuwid, wala kahit isa. Lahat nagkasala, walang nakaabot sa pamantayan ng Diyos. Talagang lahat ng tao, gaano man ito kabuti, na talagang sabihin natin na perpekto na kung gumalaw, perpekto na kung gumawa. Ngunit sabi ng Banal na Kasulatan, walang matuwid, wala kahit isa. Pangatlo po, minamahal, ay ang bautismo sa pangalan natin pinakamamahal pa Jesus. Acts 2:38, nakisabi ng Banal na Kasulatan, na talagang kailangan magbautismo sa pangalan ni Kristo sa ikapagpapatawad ng ating kasalanan at tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Grabing pagpapala yan, minamahal, na ating tatanggapin ng Espiritu Santo ng Diyos. Hallelujah, sa pangalan lamang ng ating pinakamamahal Panginoon. Sabi ng Biblia, walang ibang pangalan na sukat ikaligtas ng tao na binigay sa silong ng langit, kundi lamang sa pangalan ni Jesus. Hindi sa pangalan Maria, sa pangalan ni Pedro, hindi sa pangalan ng kahit sino man, kundi sa pangalan ni Jesus lamang. Amen, praise the Lord. At ang pang-apat po, minamahal, ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Kung atin po nakita yung pag-aawitan ng mga choir, yung grabing pag-iyak, grabing pag-tremble, hallelujah, na parang kinukuryente, minamahal, hallelujah. Yan ay grabing pagpapala na mula sa Diyos. Yan ay bautismo sa Espiritu Santo. Na talagang sa ating patuloy na paglingkod, kapag tayo nabautismoan, patuloy maglingkod, at kapag ka nahabag ang Diyos sa ating minamahal, tayo minamahal ay babautismoan sa Espiritu Santo ng ating dakilang Diyos. Kaya minamahal, hallelujah, sa oras na ito minamahal, atin po tanggapin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Maging sa mga ating mga beloved viewers, sa ating mga laptop, sa ating cellphone, minamahal, sumunod po sa maikling panalangin. Itaas po natin ating dalawang kamay, minamahal. Hallelujah. Sumunod po sa aking panalangin. Mahal na Panginoong Jesus, maraming salamat po sa iyong salita na aking napakinggan. Ako po'y humihingi ng tawad sa lahat ng aking kasalanan. Simula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras nito. Hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. 10 ng aking mamahal sa buhay. Sa pangalan mo, mahal na Panginoong Jesus, na aking tinanggap. Amen. Amen. Praise the Lord. Kami na po manalangin sa inyo, minamahal. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na pinakamapangyarihan sa lahat. Sa inyo po pinakamapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Jesus. Hallelujah. Mahal na Panginoon, kami po nagpapasalamat. Mahal na Panginoon, hallelujah. Sa aming manamahal na kapatid na baguhan na tumanggap sa iyong marilag at mahal na pangalan. Mahal na Panginoon. Aming samot na langin, mahal na Panginoon, na yung silang kahabagan. Mahal na Panginoon, hipunin ka ng mga puso. Mahal na Panginoon, na sila rin ay aming makasama sa paglilingkod sa iyo hanggang sa muli niyo pong pagbabalik. Patuloy mo silang bigyan ng kainitan, mahal na Panginoon, hallelujah. At ganoon din, gawin din silang ilaw sa kanilang mamahal sa buhay. Kahabagan mo sila, ano man ang kanilang mga hinaing, mga problema, mga karamdaman, iyong lutasin, mahal na Panginoon. Patuloy silang kahabagan, hallelujah, at protektahan. Lalo tigil, patuloy bigyan ng kainitan hanggang sa muli niyo pong pagbabalik. Ito ang aming samot dalangin through the prayer of our beloved evangelist Pastor Valdez Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At mahal, hallelujah, tayo po'y dumalangin na po para po sa ating mga pangailangan. Hallelujah. Ano man natin mga problema, idulog natin sa tronong biyaya ng dakilang Diyos. Tunay napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ating mga problema, idulog natin, minamahal. Ano man yan, minamahal, gaano man yan kabigat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Walang imposible, minamahal. Hallelujah. Hallelujah.
Mapagpala po namin Ama Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat. Sa inyo po pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Through the prayer of our dearly beloved evangelist, Pastor Valdez Almeida. Hallelujah. Mahal na Panginoon, bago po lahat, mahal na Panginoon, kami dumudulog sa iyong throne biyay. Mahal na Panginoon, humihingi ng tawad sa mga kami nasumpon, sa makinahan, sa mga nagawa na isip na banggit na hindi mo kinalog na, Diyos. Patawarin niyo po kami, mahal na Panginoon. Hugasan niyo po kami na yung kabanal-banalang dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon, kabagan ng bawat sa amin, tulungan lagi na makalakad ay sa iyong kalooban. Bigyan lagi kami ng kainitan at kagalakan sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Samahan kami lagi sa araw-araw na aming buhay, sapagkat sa ganang amin, wala kami magagawa, O Diyos. Hallelujah, kung ikay wala sa amin. Kaya amin samot na lagi na kami samahan, mahal na Panginoon, sa aming paglakad patungo sa iyo, mahal na Panginoon. Patuloy kahabagan ng lahat, maging sa aming minamahal na kapatid, sa anumang pangangailangan, mahal na Panginoon, anumang pangailangan sa mga banig pa ng karamdaman, O Diyos. Pagaling mo sila, mahal na Panginoon. May mga kapatid na may problema, hallelujah. Lalo na pa sa pinansyal, tugunin mo kanilang panalangin, O Diyos. Kanilang mahal sa buhay na hindi pa naglilingkod. Kahabagan mo sila, mahal na Panginoon. Hallelujah. Patuloy kaming pagpalain lagi, mahal na Panginoon, at laging samahan, tulungan laging makalakad ayon sa iyong kalooban. Through the prayer of our beloved evangelist, Pastor Valdez Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ating ipatong manmahal ang ating kanang kamay sa ating ulo, at ang kaliwang kamay manmahal ating ipatong kung saan nandun ang ating mga karamdaman manmahal. Tayo dumulog sa ating trono ng biyaya natin, dakilang Diyos. Walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tandaan natin, minamahal, tayo binigyan ng Diyos ng kapangyarihan. Yurakan ang lahat ng gawa ng kaaway, minamahal. Hallelujah. Magtiwala sa dakilang Diyos. Hallelujah. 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 Ayon sa iyong salita, mahal na Panginoon, hallelujah, kami patuloy nagtitiwala sa iyo. Hallelujah. Through the prayer of our beloved evangelist, Pastor Valdez Almeida, amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, di ba yung karamdaman, leukemia, TB, diabetes, ketong cancer, hallelujah, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, hallelujah, ketong, leukemia, man mahal Panginoon, hallelujah. Hallelujah, lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah, cast out and be healed in the mighty name of Jesus. Lahat ng uri ng gawa ng kaaway, cast out and be healed in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At bilang pag-iyaw ng pagtatagumpay, at tayo tatalo ng 3 beses para po sa ating mga minamahal na baguhan, huwag po natin bibiruin ito kung mayroon man po tayong kasama magbaguhan. Sapagkat ating hinihiyaw na ito minamahal, sabi ng Revelation, ito'y kapangyarihan, kalulahatian na nauukol lamang sa ating Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Jump 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ang kapalit pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At sa ilang po mga mahalagang announcement, atin na po pinagkakalubong pagkakataon sa ating beloved Elder at beloved Brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus Galvis po sa ating beloved Elder, beloved Brother Deo Rodriguez. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga announcement, mga minamahal. Amen. Meron po tayong Bible study, mga minamahal, sa araw po ng Martes. Amen. Sa Barangay Tebag, mga minamahal. Alas 3 po yan hanggang alas 5 sa Tamundong Residence po, mga minamahal. Amen. At sa araw po ng Huwebes, bukas, mga minamahal. Amen. Meron pong Bible study sa Barangay Kalumbuyan, sa address po ng Purok 3. Amen. Sa residente po ng ating pong beloved Sister Gemma de la Cruz. Amen. De la Cruz Compound, mga minamahal. Amen. Tapat lang po yan ng Halos Tower. Papasok po yan, mga minamahal. Amen. At sa ating mga minamahal mga kapatid, mga minamahal na nagpalista, amen, Tuesday group and Thursday group, mga minamahal, amen, Hayo group, mga minamahal, amen. Inaasahan po ang ating pong pagparito, amen, alas 10 po dapat, mga minamahal. Bukas nandito na po tayo ng alas 10, mga minamahal, amen. Kapagkat meron pa po tayong mga ipapalo up, maghahayo pa po tayo bago po tayo pumunta sa Bible study, mga minamahal, amen. Sa ating po mga minamahal kapatid, may libreng oras, pwede po tayong sumama, mga minamahal, amen. Pwede po tayong sumama, amen. Sa mga nagpalista, amen,
Punta po tayo sapagkat sa mahal na Panginoon tayo nangako, mga minamahal. Amen? Hindi tayo naglilingkod, mga minamahal, sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Yung pagpapalista ng ating mga pangalan, mga minamahal, amen, ibig sabihin, nangako tayo sa mahal na Panginoon. At inaasa ng mahal na Panginoon yung ating pong mga presensya doon po sa Barangay Kalumbuyan, sa Bible study, mga minamahal. Amen? Lapo na po tayo sa ating pong mga regular na announcement, mga minamahal. 3 times a week po ang regular na pananambahan, Jesus Miracle Crusade International Ministry, araw po ng Miyerkules, Biyernes at Linggo yan, mga minamahal. Amen? Dito po yan sa 157 Barangay Baybay, Mamarlao, along Palaming Road, mga minamahal. Amen? San Carlos City, Pangasinan. Araw po ng Miyerkules, magsisimula po ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. Tuwing araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, magsisimula po ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, mga minamahal, magsisimula po ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 3:00 o 4:00 ng hapon, mga minamahal. Amen? Tuloy-tuloy pa rin po, mga minamahal, amen, yung ating Bible study, mga minamahal. Amen? Puntahan po tayo, suportahan natin. At yung ating pong mga Facebook live streaming, YouTube channel, i-share po natin, mga minamahal. Amen? Ang ating pong Facebook page at YouTube channel ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Manood po tayo ng ating programa, TV program, PTV8, araw po ng Sabado, 10:30 ng gabi hanggang 12:00 ng hating gabi po yan, mga minamahal. 10 piso, 5 piso, ating idaan sa information para po yan sa ating pong mga TV program and radio program. Amen? Sa mga nais magpalihans, manalangin na po tayo dyan sa ating mga upuan bago po tayo pumunta dito po sa harapan. Handa po namin kayong paglingkuran. Sa mga nais magpa-counsel, mga minamahal, amen? Lumapit po tayo sa ating pong beloved Ate Vice. Amen. Available po sila. Amen. Meron tayong mga katanungan. Hindi po natin na mabigyan ng kasagutan, mga minamahal. Amen. Lapitan po natin ating beloved Ate Vines. Amen. Handa po sila. Available po sila, mga minamahal. Amen. At mga minamahal, mag-follow up po tayo, mga minamahal. Amen. Follow up po natin ating mga minamahal mga kapatid na hindi na po natin nakakasama, amen, sa pagdalo, sa gawain ng mahal na Panginoon. Kung alam po natin yung kanilang mga tahanan, mga minamahal, amen, magsama po tayo, mga minamahal, amen. Puntahan po natin sila, mga minamahal, amen. Magkaroon po tayo, mga minamahal, ng malasakit, mga minamahal, amen. We are brothers and sisters keepers, mga minamahal. Amen? Magpaalalahanan po tayo sa isa't isa. Magpanalanginan, mga minamahal. Amen? Magdamayan, magtulungan, mag-ibigan, mga minamahal. Amen? Hanggang sa muling pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen? At maghayo, mga minamahal. Amen? Hayuan po natin unang-unang ating pong mga loved ones. Isama po natin sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Sa mga baguhan po, mga minamahal. Amen? Lagi lamang pong dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon upang yung ating pananampalataya ito po ay madagdagan. Sapagat ang pananampalataya ito po ay nakukuha sa patuloy na pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Amen? At ang kabilin-bilinan ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen, kung nais nating makatiyak ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamalapayang Jesus, wag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen? Lagi po tayong dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? At kung dadalo tayo, mga minamahal, amen, agahan na po natin, mga minamahal. Amen? Agahan na po natin, mga minamahal. Amen? Upang makasama pa po tayo sa mga pagpupuri, maka-join pa po tayo, mga minamahal. Amen? Sa isang oras na joyful at isang oras, mga minamahal. Amen? Na solemn, mga minamahal. Amen? Huwag po nating ugaliin, mga minamahal. Amen? Kailangan tayo ang maghintay sa mahal na Panginoon. Hindi ang mahal na Panginoon ang maghihintay po sa atin, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. At kung wala na po tayo nakalimutan, mga minamahal, amen, tayo na po'y tumayo at sama-sama po tayong magpasalamat, amen, sa mahal na Panginoon na sa pinagkaloob sa bawat isa sa atin na tagumpay, mga minamahal, sa araw na ito. At narito po, mga minamahal, ang ating pong beloved elder, beloved brother June Amaro, para po sa ating pong closing prayer.